kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako, sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. Pa-para, pa-pa. Pa-para, pa-pa-pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Gayang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. TV, TV, TV. Aralan. TV, TV, TV. Kaalaman. TV, TV, TV. Larungan. Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip Panabo. Handang isipan na bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal stitching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal stitching ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Paminog ka sumanaman migtokul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no konog kailingan. Kamig balin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumulo na anon na, no migpogpono so init ampaw to ingod. So ini kay kunto manaman amoy no ritibulsan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag tahon liyag karang panayangan na, pamulingan mandalingan, woy tumo dumapad sublapad erit harikala namigbohayan nuto katongoda topog nongnong topog pataha oyog patanod-tanod kanami tomatolos nun tularo no nakawaglit gyud ampot kawayhana oyaw kaasolom duok ko pianan na, woy katubungan na magbabayo so ini kako din tugtubaron na igbohoy kuro diyo koy ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit. Kalinangan ay paigtingin, pagiging positibo ay palalawigin. Isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa. Naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panabo ang sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin, ibabahagi ang katotohanan,
Bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay. Di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyan, minamahal ng may kapal. Ang aming hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyan, minamahal. Nag-iisa at natatangi ka sa walang Sangay ng lungsod ng Panabo. Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Di ka'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimulan na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV Aralan ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of
eradicating illiteracy. Hello Panabawans! Maayong buntag mga ka-Reading Delights! Mabuhay Panabo City Division! I'm Teacher David Love D. Ramos and welcome na naman po sa panibagong segment ng Unlimited Stories for Reading Delights. And today is August 6, 2021 and thank God it's Friday na naman po dahil it's Reading Day na naman po. And I'm sure lahat ng mga mag-aaral na nasa kanilang tahanan, na nag-e-enjoy sa kanilang bakasyon ngayon, ay inaabangan ng ating program kasi gusto nilang marinig or makapakinig ng mga bagong kwento at makatuto ng mga panibagong aral at leksyon na makukuha nila sa mga kwentong kanilang mapapakinggan. Ayan. And also, we are live from the station of New Visayas on Air, 99.0 AM Radio for a good start. Live din po tayo sa DepEd TV Aralan ng Panabo City Division and also live tayo sa DepEd Panabo City Facebook page. Don't forget po to like our page and also paki-share po ng live na ito sa inyong mga friends, classmates, hindi nakakaalam na hanggang ngayon po patuloy po ang ating program kahit bakasyon po para po sa lahat ng kabataan ng Panabo City Division. And also don't forget to react sa aming live po today at mag-comment po kayo kasi magbibigay po kami ng 50 pesos worth of load sa mga mapipili po naming best reflection mamaya after po sa mga story, after po ng story reader na mabanggit yung mga or maibahagi yung mga kwento nila. So kung ano yung napulot ninyo na aral doon. At saka also don't forget to comment your schools, your name po, kung anong grade po kayo, at sino po ang inyong teacher at saka reading coordinator. And also, don't forget to like our page sa Panabo City Division, FB page po, sa Panabo City Reading Delights page. Yes. And mag-comment din po kayo. Ayan. So, marami tayong mga matututunan dito sa ating program sa Reading Delights sa Unlimited Stories po. At saka aside from that, maya-maya may makakasama din po tayo na mga bigatin po naming bisita dito sa Unlimited Stories Reading Delights. So mamaya ko na sasabihin kasi surprise yan. Makakapiling natin sila maya-maya. And also, kasi alam ko na talagang na-miss nyo ang program na ito at I'm sure na maraming nag-hope na magpatuloy ang programang ito at saka wish come true talaga na nagpatuloy tayo hanggang ngayon. So thank God, no? And also, sa lahat ng mga live viewers natin, sa kanilang tahanan, kahit saan man kayo ngayon, sa mga kaguruan, mga parents nila, sa mga estudyante, hindi lang sa New Visayas, sa buong Panabo City Division, magandang umaga sa inyong lahat. And also, we would like to say thank you sa ating DepEd officials sa Panabo City Division and good morning din po, lalo-lalo na sa ating Schools Division Superintendent, si Dr. Renate A. Solitario. Magandang umaga po, sir. At good morning also sa ating Assistant Schools Division Superintendent na si Ma'am Fabigay L. Refamonte. Magandang umaga po, ma'am. At sa ating CID Chief, si Sir Januario Yamota. At also sa ating SGOD Chief na si Ma'am Eileen Anyunuevo. Magandang umaga po sa inyong lahat. And also, to all education program supervisors, at lalong-lalo na sa ating mga school heads po sa iba't ibang paaralan dito sa Panabo City Division. Magandang umaga po sa inyong lahat. At sa ating Public Schools District Supervisor, magandang umaga din po sa inyong lahat. I'm sure na nanonood sila ngayon sa ating program. At sa lahat ng reading coordinators, magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi ko na kayo may isa-isa lahat kasi ang dami-dami talagang sumusuporta sa program natin. Tsaka walang sawa talaga silang nandyan para sa atin. Kaya good morning sa inyong lahat at maraming salamat din po. And of course, magbabasa muna tayo ng shout out sa mga live viewers natin. Okay. Meron ba tayong mga live viewers today? I'm sure maraming
nanunood sa atin today. Yan, nakikita ko we have here from Paulo Cagas Hesta Jr. Happy Friday Reading Day. Wow! Good morning sa iyo and thanks for watching. We have here from Olive Martinez. Good morning, everyone. Olive P. Martinez watching from Rizal Elementary School. Ayan, magandang umaga po. And we have also here from A.O. Florendo Elementary School. Good morning. Wow, magandang umaga sa lahat ng mga A.O. Florendo Elementary School. Magandang umaga. At saka, good morning also to Mama Nisita Desierto. Hello, ma'am. Thank you po for watching. We have also here from Bebet Alia Kalugay. Good morning. Happy Friday watching from Dapicol. Wow! Talagang umaabot tayo sa kasuksulukan ng Panabo City, no? Magandang umaga po sa inyong lahat. We have also here from Rene Junior Plaza. Good morning. And also from Ma'am Marisa Villanueva Hayoma. Happy Friday, everyone. Hello, ma'am. Magandang umaga po sa iyo. And we have also here from Rosalinda Baticora. Good morning, everyone. I'm watching now from JP Laurel. Okay, thank you po. Thanks for watching. And we have here from Evangeline Tumadlang Dakudao. Hello. Happy Friday, everyone. Ayan, ang dami-dami no na hindi talaga namin pwedeng i-flash lahat on screen at saka basahin lahat kasi sobrang dami. Pero nababasa po namin yan. Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat. And also live po tayo sa YouTube channel po natin sa DepEd Panabo City and also sa Panabo Cable Channel 1. So sa lahat ng mga viewers natin, happy viewing po sa inyong lahat. Ayan. And also, live na live tayo, hindi lang yan sa lahat po ng social media platforms, no, sa Facebook, sa YouTube, at saka sa Panabo Cable Channel 1. And I would like to greet also good morning some people, no, especially ang head po ng ating program, walang iba ang ating Education Program Supervisor in English at saka the same time ang ating Division Reading Coordinator na si Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Suelto. Magandang umaga po, ma'am. At sa ating Education Program Supervisor in MTV, si Ma'am Joanny Aguilar, and also sa ating Education Program Supervisor sa Filipino, si Sir Peter Mijares. Magandang umaga po. At sa ating Education Program Supervisor in Araling Panlipunan na si Ma'am Marisa B. Hayoma. Magandang umaga din po sa inyong lahat. And sa lahat po ng mga estudyante ng iba't ibang eskwelahan dito sa Panabo City Division. Again, magandang umaga sa inyong lahat at I'm sure na nag-i-enjoy kayo ngayon sa inyong mga tahanan dahil bakasyon at saka may mga kwento pa kayong mapakikinggan today. Mga panibagong kwento, mga panibagong story reader, at saka mga panibagong aral na inyong kapupulutan or mga kwento na inyong kapupulutan ng aral. Ayan. At marami na tayong nag-greet ng good morning this time, no? So, talagang ang dami-daming sumusuporta sa program natin this morning. At saka, of course, babatiin din natin ang ating digital media production team, no, na talagang nandyan para lang talaga sa atin, na wala talaga silang sawang sumusuporta. Ito sila talaga yung sa likod ng ating program dito sa DepEd Panabo City TV Aralan. Talagang nandyan sila palagi at saka they really work hard para maging successful ang mga programs na kanilang pinapalabas dito sa ating division po. At saka nag-work hand in hand talaga silang lahat. Ayan. Of course, pasasalamatan natin or we have to say good morning to Sir June Aguilon. Siya po ang ating overall production director. And ang ating floor director, si Sir Neil Michael Diasis po. Magandang umaga po, sir. Ang ating technical director na si Sir Tyrone Duhali. At ang ating station manager na si Sir Januario Yamota. And also good morning sa ating executive producer, ang ating SDS, si Sir
Renante Solitario at ang ating ASDS naman na si Ma'am Febigay L. Refamonte. And sa lahat-lahat ng iba pang member ng team na ito, good morning sa inyong lahat. Ayan. Okay, so I'm sure excited na kayo no na makinig ng bagong kwento this morning. So hindi ko na kayo bibitinin kay I'm sure na talagang hiniintay nyo na ito mula pa nung nakaraang Friday na kung kailan ulit kayo makakaparinig ng mga bagong kwento. So this time, makikilala na natin ang ating first na story reader this morning. Okay. Ang ating pong first story reader this morning, siya po ay from Rizal Elementary School. Ayan. So I'm sure sa lahat ng mga taga Rizal Elementary School, meron na kayong idea kung sino siya. Okay, and ang kanilang school principal ay si Ma'am Ramelin F. Antalan. At ang kanilang school reading program ay Reading Ingenuity Zealous to Achieve Learning. And also, ang kanyang storya na ibabahagi today this morning ay Malikot si Mingming. Ito ay maikling kwento mula sa subject na MTB MLE. So, at ginuhit ito or isinaayos ni Rian R. Evangelista. So, ipapakilala ko na ang ating story reader this morning. Siya po ang ating story reader sa Filipino for Kinder to Grade 3. Pero bago ko ipapakilala ang ating story reader this morning, ayan, bibitinin ko na naman kayo kasi makakasama na natin ang ating bigating bisita this morning. Ayan. So walang iba po yan kundi ang ating Division Reading Coordinator. At the same time, ang ating Education Program Supervisor in English, walang iba kundi si Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Suelto. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning mga ka-Reading Delights. Sana ba si Davy? Davy, gusto kita makasama dito sa screen ngayon. Good morning mga ka-Reading Hello, Delights. ma'am. Good morning po. Yes, good morning, Davy. So it's another Friday edition of our Unlimited Stories for Reading Delights, di ba? So Yes. talagang we conceptualize this show para magbigyan talaga ng mga pagkakataon ng mga bata, no, mga kabataan natin to really continue reading despite the pandemic. And I would like to congratulate you, Davy, for your zeal, no, for your zest. Talagang hinirequest ka namin, talagang nandyan ka, and we're so grateful for being there always for Reading Delights. Thank you so much, no, Davy. Ayan, Welcome nawawala po, si Ma'am Davy. Bem. Thank you po, Ma'am Nawawala Bem. kami sa signal. Alam kong hindi ka mawawala. Palagi kang nandyan. Sa Reading Delights, isang PM lang, isang DM lang namin, nandyan ka na naman. Talagang handang-handang magserbisyo para sa ating kabataan. And we are so grateful for that, Davy. Kasi nandito tayong lahat because you know, di ba Davy, nandito tayo sa serbisyo na to dahil sa ating mga target learners, sa ating mga estudyante, sa ating mga kabataan. Reading Delights, di ba? Yes. Binibigyan natin sa mga chance. Kaya nakiki-reading delights ako sa iyo ngayon. Nakikisabay ako sa iyo ngayon kasi we would like to plug our new activity for Reading Delights. Okay, ito tinatawag nating 8-week reading curriculum. This is mandated by our regional office, and that for our division, we will be starting this activity on Monday. Sa Monday na tayo, Davy. Yung 8-week curriculum natin, Davy, ay para sa ating mga target learners na kailangan nating tulungan para talagang umangat ang kanilang reading level. Kasi meron tayong mga levels of learners. Alam mo naman yun, di ba? Kasi isa ka rin sa mga nagtuturo ng reading. Yes, so meron tayong yung mga, ano yung mga alam mo na mga reading levels natin. Siyempre, yung kailangan nating tulungan, yung mga talagang nahihirapan talagang kumabasa. Yes.
Yung Yung ating mga mga NRs po natin, Ma'am NRs talaga. Bem. Yes. NRs natin, talagang mahal na mahal natin sila. They need our assistance. Kaya kailangan natin silang bigyan na talaga ng pansin, di ba? So that's why we have our for NRs and our frustration level readers. So meron din tayong mga instructional readers and mga independent readers. For our independent and instructional readers, those are readers which can already read and understand by themselves or with the able help also of the teachers. So, pero ang pagtutuon natin ng pansin ngayon, kahit na summer, talagang magtatrabaho pa rin tayo, walang tigil, no? Kasi sa Reading Delights, tuloy ang pag-asa, di ba? Pag-asa. Talaga. So, di ba, summertime nga natin ngayon sa Pilipinas, no? Yes Summertime. po. Summertime So, ngayon. talaga, summertime natin ngayon. So, dahil summertime natin, meron tayong summer reading program. At yan yung tinatawag nating 8-week reading curriculum. At magsisimula na yan ngayong Lunes. Lahat ng mga paaralan natin sa Division of Panabo City will be conducting this reading activity. Yeah, kasama ka doon, di ba? Yes po. At saka, Lahat-lahat. yes, lahat ng mga grade levels ito, Davy, from grade 1 to grade 10. Kasali pa nga dapat ang 11 and 12 pero mga graduate na yung mga 12 natin, di ba? So talagang bibigyan natin sila ng mga reading materials, reading instructions through the different learning modalities na angkop naman sa mga bawat sitwasyon ng mga eskwelahan. So kung ano yung mga na those reading those delivery modular learning delivery modules na bibigay ng mga teachers natin ay gagawin pa rin nila yon. So we have already prepared our reading materials. Lahat ng mga eskwelahan natin ay prepared na dyan because actually, Davy, this is our third time already of implementing this 8-week curriculum. We had this during the May 2020 pandemic. So we had our first 8-week activity. Natandaan mo yon? Yes po, Ma'am Bem, natatandaan ko yun. Yeah, kailan ba nangyari yung pandemic? Di ba March 2020? So, Yes po. imbis na magsimula kaagad yung klase natin sa June kasi hindi nga tayo nakapagsimula kaagad. So the regional office, together with all the division offices in our region, kasama na dyan ang Panabo City, we conducted our first ever 8-week reading curriculum. At dahil doon, marami tayong mga natulungan mga kabataan. No? They were able to improve their reading level. Tapos, ngayon naman, nung bago naman nagtapos ang school year 2020-21, nagkaroon na naman tayo ng 8-week curriculum, quarter 3 and 4. Yun, dahil doon, meron na naman tayong mga kabataang umangat na naman. At saka ngayon, dahil nagtapos na ang school year 2021, meron pa rin tayong konting naiwan ng mga non-readers at saka mga frustration readers. So yun na naman ang ating tatargetin ngayon with this activity. And alam mo, Davey, nagprepare ang ating mga school reading coordinators. I would like to thank our school reading coordinators, our frontliners, no? Na talagang handang-handang magserbisyo para sa ating kabataan. And of course, lahat ng mga to hindi natin gagawin because na walang inspirasyon na kung sa walang tigil na inspirasyon na binibigay sa ating schools division superintendent, talagang he inspires us always to do our best to keep engaging. Kailangan nating mag-engage palagi, di ba? So we would like to thank also our SDS, our SDS, may tumawag kasi sa akin, sorry. Our SDS, Reynante Solitario, and also, of course, our ASDS, Ma'am Gay, and our Chief, January Yamota, for being always there. At saka nga pala, Davey, itong ating ginagawang 8-week curriculum, tinatag din natin itong brigadahan sa pagbasa. Di ba brigada time ngayon? Yes po, Ma'am Bem. Nag-start po noong Yes, August. brigada time ngayon. Yeah, dahil di brigada time ngayon, Davey, yun, isasabay na rin natin yung brigadahan sa pagbasa. So this 8-week activity is also in coordination with our social mobilization, si Ma'am Annalisa Mendoza. So marami tayong mga gagawin talaga, di ba? So we will be launching this 8-week activity kasama ang ating mga
ating mga leaders in our division on the third week of August. Pero ngayon, we would like to plug in na magsisimula na tayo ngayong Monday. Okay, di ba, Davey? Tsaka marami pa tayong mga gagawin, actually, Davey. Mamayang hapon, we will be having our meeting with the school's reading coordinators. So, school reading coordinators will be having a meeting para talagang planuhin natin, no? What will be our plan of action for the next school year, 2021-2022. So, Davey, thank you so much. Hindi na natin patatagalin. Ipapakita natin ngayon ang mga advocacy videos ng ating mga schools na talagang pinaghandaan nila, David. Wow, talagang marami talagang gagawin ngayong aside sa Brigadahan Eskwela sa 8-week curriculum po natin, marami activities na mangyayari para lang sa mga kabataan dito sa Panabo City Division. Ayan. Yes, David, ang brigada, hindi lang, we are not just preparing our schools, we're not just making our school facilities improve, but also, most especially, we would like to improve also the reading abilities of our students. Yan ang brigadahan sa pagbasa. Wow, yes po, Ma'am Bim. Ang ganda-ganda talaga naman ng program na yan, ng advokasya na yan. I'm sure na maraming bata na magugustuhan yan. Hindi lang mga bata, pati mga magulang. Dahil kahit bakasyon ngayon, patuloy pa rin tayong nagsiservisyo para sa kanila. Yes, David, that's correct. So, David, anda na siguro si Ace para ipakita ang ating mga advocacy video materials. Okay, Sir Ace. Ace. And for that, I would like to thank you once again. Thank you so much. Welcome po, Ma'am Ben. Thank you din po. Antonio of Fernando Elementary School. Week reading curriculum of Panabo City Division. Kabili Elementary School supports the 8-week reading curriculum of Panabo City Division. The Dunya Ninita R. Florendo Elementary School supports the 8-week curriculum of the reading program intervention of Panabo City Division. This is Leonora Durufan Cañete, Principal of Grado Elementary School. We strongly supports the 8-week reading curriculum of Panabo City Division. Grado grade graders exhibit better understanding. Parents Teachers Association, we support 8 weeks reading curriculum. PCESC supports the 8-week reading curriculum of Panabo City Division. In behalf of the General PTA Officers of Panabo Central Elementary School SPED Center, Parents Teachers Association supports 8-week reading curriculum of Panabo City Division. Together with the parents, teachers, learners, Rizal Elementary School strongly supports the 8-week reading curriculum of Panabo City Division. Salvacion Elementary School teachers believe that the reading is the heart of everything that we do in school, and that we support the reading implementation of the 8-week curriculum of the Division of Panabo City. From Salvacion Elementary School, we all support. Good day. I'm Joel Montaliana, PTA President of Salvacion Elementary School. Support the 8-week reading curriculum of Panabo City Division. Daghang salamat. San Francisco Elementary School supports the 8-week reading curriculum of Panabo. Niño Elementary
Elementary School supports the epic reading curriculum of Panabo City Division. I am Janice Nguho, PTA President, supports the 8-week reading curriculum of Santo Niño Elementary School. San Pedro Elementary School supports 8-week reading curriculum of Panabo City Division. Jupiter B. Galabin, President of San Pedro Elementary School, supports 8 weeks reading curriculum of Panabo City Division. San Vicente Elementary School supports 8-week reading curriculum of Panabo City Division. Gredo. Great readers exhibit deeper understanding. For Gredo Elementary School supports the 8-week reading curriculum of the Panabo City Division. Gredo Great Readers exhibit deeper understanding. Parents Teachers Association, we support 8 weeks reading curriculum. This is Leonora Durupan Cañete, Principal of Gredo Elementary School. We strongly support the 8-week reading curriculum of Panabo City Division.
Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan. So nakita po natin no yung advocacy po ng mga reading ng iba't ibang schools dito sa Panabo City Division para sa ating reading 8-week curriculum reading program po dito sa ating division sa Panabo City. Talagang ang lahat ay nagtulong-tulong para sa advokasiyang ito at saka nakita din natin yung mga last year na mga mga accomplishments nila, yung mga nagawa nila para lang talaga matulungan ang mga mag-aaral na makabasa, lalong-lalo na yung mga NRs natin na tinatawag natin na mga non-readers at saka yung mga frustration natin na talagang kailangan talaga niya ng tulong ng mga guro at saka ng mga magulang nila para naman matuto silang magbasa at hindi lang yan sa ngayon kasi nadadala nila yan hanggang sa paglaki nila na nakakatulong sa kanila para maintindihan nila kung ano yung binabasa nila at saka matuto sila sa buhay. So napakagandang programa talaga ito at advocacy na ibinahagi sa atin ngayon ng ating Division Reading Coordinator at saka Education Program Supervisor natin sa English na si Ma'am Bembi Suelto. So maganda talaga itong nabalita and I'm sure lahat ng mga mag-aaral nasa kanilang tahanan ngayon at saka lahat ng mga magulang na nakikinig sa atin ngayon, I'm sure na talagang nagustuhan nila ang programang ito para sa kanilang mga anak. At sa lahat ng mga estudyante, I'm sure nagustuhan nila ito kasi kahit nasa bahay sila, may natutunan pa rin sila kahit bakasyon ngayon. So, kasi bawal pa rin lumabas. Ika nga kasi mahirap pa rin na pandemic pa rin ngayon. So, lalo-lalo na ngayon na may mga bagong variant ng virus, no? So, talagang stay at home muna tayo at saka magbasa na lang tayo, kids, at saka makinig ng mga bagong kwento. At least may natututunan tayo, di ba? So, talagang nagtutulungan ang lahat, hindi lang mga kaguruan, ang mga school heads, mga reading coordinators, pati yung mga mag-aaral, pati yung mga magulang, di ba? So, talagang nagtulong-tulong para talaga sa ating mga kabataan. So, napakaganda talaga nitong advokasya. So maraming salamat sa mga tao na naging part ng program nito para mabuo ito, no? So maraming salamat po sa inyong lahat. Tsaka I'm sure na i-bless kayo ni Lord kasi ang dami-dami ninyong matutulungan talaga sa program na ito. Ayan. So yun po yung good news na sinasabi ko sa inyo kanina. So I'm sure nabitin kayo sa ating introduction kanina para sa ating story reader this morning, sa ating first story reader. Pero ngayon, makakasama na natin talaga ang ating story reader this morning. And I'm sure malaki ang ngiti sa inyong mga mukha kasi nakarinig na kayo ng good news para ngayong bakasyon. Aside sa patuloy pa rin tayo sa ating Unlimited Stories sa Reading Delights. At saka meron pa tayong 8-week curriculum sa reading. So, di ba ang ganda-gandang balitas para sa ating lahat. So, this time, makakasama na talaga natin ang ating first story reader this morning. Again, she is, babae po siya, from Rizal Elementary School at ang kanilang school principal. Again, si Ma'am Ramilin F. Antanan. Magandang umaga, Ma'am. At ang pamagat na kanyang kwento ay Malikot si Mingming na ito naman ay ginuhit at isinaayos ni Rian R. Evangelista. At also, ito ay maikling kwento mula sa subject na MTB. So makakasama na natin ang ating first story reader this morning sa Filipino Kinder to Grade 3 na si Ma'am Maria Cecilia S. Hauhau. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Kamusta kayo mga bata? Mga mag-aral na ngayon ay nasa kanilang mga bahay na nanonood at nakikinig. Naway, nasa mabuti kayong kalagayan at lagi po tayong mag-iingat at sumunod sa
po tayo sa protokol ng kagawaran ng pangkalusugan para makaiwas sa pandemya na sa kasulukuyan ay ating nararanasan. Lagi po nating tatandaan na ang kalusugan ay ang ating kayamanan. Ako nga po pala si Binibining Maria Cecilia S. Hawhaw na nagtuturo sa mababang paaralan ng Rizal. Sa pangunguna po ng aming butihing punong guro na si Ginang Ramilin F. Antalan, ako po ang inyong tagapagkwento sa asignaturang Filipino at ngayong araw na ito, ako po ay maghatid sa inyo ng panibagong kwento na kapupulutan ng aral. Pero bago po natin simulan ang ating kwento, ay nais ko pong ipakilala sa inyo ang aking makakasama on screen. Ang aking people interactor na si Eliciaville A. Piloton, na nag-aral sa mababang paaralan ng Rizal, ikalawang baitang, section Tulip, at si Adriana Jane Rodriguez, ikalawang baitang din, seksyong Gumamela, na under ni Ma'am Mary Grace Santander. Kumusta kayo, Alicia? Okay lang po. Okay. Si Adriana. Kumusta si Adriana? Wala po siya. Oh, okay. Na ito yung kwento ko. Malikot si Mingming. Ito ay maikling kwento mula sa subject na MTB MLE. Iginuhit at isinaayos ni Rian R. Evangelista. Bago tayo magsimula, alamin muna natin ang mga salitang kailangan nating maintindihan sa kwento. Talasalitaan. Una, kuting. Ibig sabihin, batang pusa. Pangalawa, malikot. Ibig sabihin, hindi mapalagay sa isang lugar. Pangatlo, eskaparate. Ito ay aparador dahil ito ay lalagyan na yari sa kahoy. Pangapat, maligalig, magulo. Panglima, patibong o bitag. Tumutukoy sa mga mekanismo o pangyayaring manghuli ng isang individual. Isang malikot na kuting si Mingming. Sa apat na anak ni Muning, siya ang pinakamalikot. Lahat ng bagay nililikot ni Mingming. Walang nakaliligtas sa kalikutan niya. Mingming, huwag kang masyadong malikot. Madalas sabihin ni Muning sa anak. Baka magalit sa atin si Mang Berto at Aling Ana. Si Alex, anak ni Mang Berto at Aling Ana, ay mahilig sa mga mamahaling laruan na may iba't ibang tunog. Ibinigay lahat ito ni Mang Berto at Aling Ana sa kanya. Itinatabi ni Alex ng maayos ang kanyang mga laruan sa isang eskaparate kapag siya ay papasok na sa paaralan. Isang araw, pumasok sa paaralan si Alex. Naisipang tingnan ni Mingming ang mga laruan. Naku, ang gaganda ang sarap laruin, ang sabi ni Mingming. Pero, ang taas ng eskaparate. Alam ko na, lundag ako sa itaas, ang sabi niya. At siya ay lumundag ng mataas sa ibabaw ng eskaparate. Ang unang niyang hinawakan ay ang eroplano. Sinusian niya ito at biglang tumunog ng Umakyat siyang muli at nakita niya ang laruang telepono. Pinindot niya ito at tumunog ng kring. Pinindot naman niya ang busina ng jeep. Beep, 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 ang tunog. Chik, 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 naman ang tunog ng tren. Tuwang-tuwa si Mingming. Lundag siya ng lundag. Ikot ng ikot sa paligid ng eskaparate. Sa kaiikot niya ay nabunggo niya ang eskaparate
at nahulog ang mga laruan sa sahig. Nagalit si Mang Berto. Talagang maglikalig ang kuting na yan. Nagalit na rin si Aling Ana. Nakakainis na ang kuting na yan. Bukod tangi ang likot niya. Pati si Alex ay galit na rin. Tapon na po kaya natin o ipamigay na kaya? Ang sabi niya. Wag, kawawa namang mawawalay sa'yo na. Ang sabi ni Mang Berto. Hayanin niyo, ako ang bahala. Isang umaga, nasa hardin si Mingming. Nakita niya ang isang latang bibitin-bitin sa sanga ng puno na may nakalawit na taling halos sayad sa lupa. Umanda na naman ang likot ni Mingming. Naisip niyang bubitin sa tali. Siguro, mas malakas ang tunog nito kaysa roon sa maliit na kampana ni Alex. Naisip niya. Ang hindi niya alam, patibong ni Mang Berto ang laruang tali. Puno iyon ng tubig. Bubuhos ang laman nitong tubig kapag hinatak ang tali. Lumapit si Mingming at isinabit niya ang kanyang kuko sa dulo ng tali. Whoosh! Napasigaw si Mingming nang bumuhos sa kanya ang tubig mula sa lata. Basang-basa siya. Nanginginig siya sa ginaw na tumakbo sa kinaroonan ni Muning at ng kanyang mga kapatid. Hindi sana ako nabasa kung sinunod ko si Ina, ang sabi ni Mingming. Tawang-tawa si Mang Berto sa nangyari. Kitang-kita nila ang nangyari sa malikot na kuting. Ngayon, madadala na ka sa paglilikot ang kuting niyon, sabi ni Mang Berto. At dito nagtatapos ang ating maikling kwento. Mga tanong. Una, ano-ano ang mga laruan na nakikita ni Mingming sa eskaparate? A. Eroplano, bola, tren, jeep. Letrang B, jeep, eroplano, tren, telepono. C, jeep, manika, telepono, tren. Ano ang iyong sagot? B. B po. Tama. Ang sagot ay B. B. Jeep, eroplano, tren at telepono. Pangalawa, bakit lumundag si Mingming sa eskaparate? A. Dahil sa kagustuhang maglaro. B. Dahil sa pagkagulat. C. Dahil sa galit. A po. A. Dahil sa kagustuhang maglaro. Okay, tama. Pangatlo, sino ang gumawa ng patibong para mabigyan ng leksyon si Mingming? A. Alex. B. Mang Berto. C. Mang Berto at Aling Ana. Ano ang iyong sagot? B po. Si Mang B. Berto. B. Mang Berto. Tingnan natin. Okay, tama. Pang-apat, ano ang magandang aral na natutunan sa kwento? A. Kailangang maglaro at magsaya habang bata pa. B. Laging makikinig sa payo ng mga magulang. C. Maging maingat sa paglalaro ng mga laruan kung hindi naman sa'yo. Ano ang iyong sagot? B po. B. B. Laging makikinig sa payo ng mga magulang. Tama. Magaling. Panglima,
Ano sa palagay ninyo ang ginawang parusa kay Mingming para ito ay matuto? A. Mapanganib. B. Mapangabuso. C. Makatwiran. Tuwiran po. Ano ang yung C. C. Makatwiran. Okay, tingnan natin. Tama. Ang iyong sagot ay makatwiran. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Bago po ako magtapos, ay nais ko pong batiin at pasalamatan ang ating butihing tagapamanihalang pansangay, Dr. Renante A. Solitario Seso IV, kawaksing tagapamanihalang pansangay, Ginang Phoebe K. L. Rifamonte, CPA Sese, Hepe, tagapagpatupad ng curriculum Ginoong Januario A. Yamota, Hepe, tagapamahala ng operasyon ng mga paaralan, Dr. Eileen Anyon Nuevo. Tagapamasid pansangay sa Filipino, Ginong Peter A. Mijares. Tagapamasid pansangay sa Ingles, Dr. Maria Perpetua Angelita G. Suelto. Tagapamahala at punong guro ng mababang paaralan ng New Visayas, Ginoong Julius Suelto. Tagapag-ugnay ng DLDM, Ginoong Armando Aguilon Jr. Sa lahat ng bumubuo at namamahala ng programang ito, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat at nagagalak sa pagkakataong ibinigay niyo po sa akin. Isang pribilehiyo po na maging parte ng programang ito. Nais ko ring batiin at pasalamatan ang mga kasamaan kong guro sa mababang paaralan ng Rizal, lalong-lalo na ang aming punong guro, si Ginang Ramilin F. Antalan. Tagapamahala ng curriculum, Ginang Sanef Mijares. School Reading Coordinator, Ginang Katrina Gonzalez. SPG Advisor, Ginang Charlene Balbacal. Coordinator sa MTB, Ginang Carmelita Obaldo. Kay Elizaville, na aking pupil interactor, ngayon at magulang niya na nagbigay pahintulot sa makasama ko ngayon na si Michelle A. Piloton. Maraming salamat po. Sa mga estudyante ko sa ikalawang baitang section tulip, sa kanilang mga magulang, maraming salamat po. Sa tagapanood at sumusubaybay sa programang ito, maraming salamat po. Hanggang sa muli, paalam! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Yan, maraming salamat po, Ma'am Maria Cecilia S. Hauhau of Rizal Elementary School na nagbahagi sa atin ng kwento na may pamagat na Malikot si Mingming. At ito ay nagbigay sa atin ng aral na laging makinig sa mga payo ng mga magulang o sa mga nakakatanda sa atin kasi sila yung mas nakakaalam kung ano talaga yung tama para sa atin. Kumbaga, ano pa lang tayo, ano na sila, nandiyan na, alam na nila kung anong gagawin nila kasi nanggaling na sila dyan. So, kumbaga, may karanasan na sila dyan, kaya alam na nila kung anong gagawin. Kaya dapat kung ano yung sinasabi nila na payo sa atin, sundin natin kasi mas alam nila kung ano yung mabuti para sa atin. So, napakahalaga talaga no na makinig tayo sa mga payo ng ating mga magulang. At saka, ang sabi nila, lalo na sa mga matatanda, dapat we have to obey ang ating, gagalang ang ating mga nakakatanda at saka sundin ang kanilang mga payo. Dahil para din naman yan sa atin, hindi naman para sa kanila. Kaya nila tayo pinapayuhan, ginaguide nila tayo kasi gusto nila na ituro sa atin yung mabuting daan na hindi tayo mapariwandra at alam natin kung ano at malaman natin kung ano talaga yung tama para sa atin na mga
dapat nating tahakin sa buhay. Ayan. So, napakagandang kwento. Tsaka sa yung pupil interactor na si Riza, maraming salamat din sa iyo. Lalong-lalo na sa yung mga magulang na nagbigay ng pahintulot na maging bahagi ka ng aming programa ngayon sa Unlimited Stories for Reading Delights. Maraming salamat. Tsaka, alam mo, dito sa program natin, nakikita ko talaga na nag-e-effort, hindi lang ang mga kaguruan, ang mga officials natin sa DepEd Panabo City, pati na rin ang mga mag-aaral at saka yung mga estudyante kasi kahit yung iba naging live viewers natin, yung iba naman naging pupil interactor natin. So napaka talaga nila supportive sa ating program. So thank you po sa inyong walang sawang support at saka sa effort po ninyo. Sa mga magulang kahit na nakikita natin na hindi naman yung iba kahit walang stable connection pero pag may paraan, 'di ba? Pag gusto at saka may nagagawan talaga 'yan ng paraan. Tsaka talagang hahanapan natin 'yan ng ways. Kumbaga kung gusto talaga natin ito, ginagawa natin ng paraan. So 'yon. Yun. So maraming salamat sa iyo, Riza, at saka also kay Ma'am Maria Cecilia S. How. Ayan. So this time naman po, makakarinig tayo ng kwento sa English Kinder 2 Grade 3. So, maya-maya i-announce namin yung best reflection namin kasi this time namimili pa po yung aming TWG team ng best reflection. So sa lahat ng aming live viewers, hello po sa inyong lahat. Baka nakalimutan nyo, makakatanggap po kayo ng 50 pesos worth of load sa mapipili po namin na best reflection. So mag-post lang po kayo ng inyong best reflection. Kung ano po yung napulot ninyo na aral sa aming kwento ngayon na ibinahagi sa atin ni Ma'am Maria Cecilia S. How. So, post lang at saka don't forget to post your name at saka yung kung anong school kayo and then also kung ano yung best reflection ninyo. And kung alam nyo kung sino yung reading coordinator, mas mabuti. At also yung guro ninyo, kung sino yung guro ninyo nung nakaraang school year before nag-summer. Para mas mabilis din namin na maipadala sa inyo ang 50 pesos worth of load. Yun. So napakagaling, di ba? Kasi ang daming talagang may mabuting puso na generous na magbigay ng 50 pesos worth of load, papremyo dito sa ating Unlimited Stories sa Reading Delight. So aside sa meron kayong napakinggang kwento, may natutunan kayong aral, o nanalo pa kayo ng 50 pesos worth of load. So talagang ang napaka-wow talaga kasi marami kayong benefits kumbaga na nakukuha sa program namin na ito sa Unlimited Stories sa Reading Delight. So patapos nandiyan lang kayo sa bahay nakikinig sa amin while nag-e-enjoy sa inyong bakasyon. So ang galing, di ba? Okay, so this time makikilala nyo na po kung sino ang ating next story reader this morning. Okay. Sandali lang po. Alright. So sa ating pong next story reader this morning, okay, ang title po ng story na ibabahagi sa atin today ng ating story reader is The Ugly Duckling. At she is from New Visayas Central Elementary School at ang reading program po namin, yes, I'm from New Visayas Central Elementary School. Ang reading program po namin ay Read for Life. Ayan, kasi there is a life in reading. And also, ang aming school principal po si Sir Julius Aiswato. Hello, sir! Magandang umaga sa iyo. I'm sure nanonood siya ngayon kasama kanyang butihing asawa ni si Ma'am Maria Perpetua Angelita Suelto. Talagang tandem talaga yan sila. Magkasama sila para suportahan at saka mag-supervise ng ating program today sa Reading Delights, Unlimited Stories. And ang author po ng story na The Ugly Duckling ay si Hans Christian Andersen. So this time, ang illustrator po nito ay from Twinkle. So makikilala nyo na po ang story reader sa English Kinder 2 Grade 3, none other than, of course, yours truly, Davy Love D. Ramos. Okay.
Are you ready? Ayan. All right. So first, before we start, we have to unlock some difficulties or learn new words that you will encounter later on in the story. So let's begin. And by the way, I have my pupil interactor with me, Rain Pausal. Okay. A student from New Visayas Central Elementary School. Okay, I guess there's a internet connection problem, but I believe Rain is actually already in the backstage. It's just that there is a problem with his connection, but we'll just continue later. Okay, so later on we will have Rain Pausal. All right, for our vocabulary development. Okay, I have here a picture. So for our live viewers, can you comment down below what can you say about the picture? What is that picture? Do you know what is that picture? To all of our live viewers, any answers? I guess they're still thinking about the previous story or the picture. Okay, I'll give it to you. The picture is about the duckling. Okay. Duckling is a baby duck. Who among you have a duckling in your house? I'm sure you have a pet in your house. Some of you have a duck in your house and a duckling. Okay, so duckling is a baby duck. Next to that is, so what is that picture? What can you say about that next picture? Any answers from our live viewers? Yeah, someone answered earlier. Duckling po from Daniel D. Kinyo. Hello. From Lekra Sinu Nasakag said duckling earlier. We have here any answers about our second picture? Thanks also to Ariel Abi for answering duckling earlier. Okay, our next picture is hatch. There you go. To come out of an egg. So that's hatch. To come out of an egg. Our next picture, what can you say about our next picture? Any answers from our live viewers? I guess they're still thinking, what is our next picture? Our next picture is, Ruel, is it Ruel? Rook Dikinyu, he answered hatch earlier. We have here from Lekra Sinu Nasakag. He answered swan. Yeah, very good. You've got the correct answer. It's swan. Swan is a large bird with a very long neck. Yes, and thank you also to Ariel Abby for answering swan. So let's proceed now to our next picture. Okay, our next word is waddled. To walk with short steps or side by side. Have you seen a duckling or a duck? How does the duck walk? That's what we call waddle. To walk with short steps side by side. All right. Now, our next word is ugly. It means unattractive appearance. The synonyms of ugly is beautiful. Okay, so those are the words that we've learned today. All right, the title of our story is The Ugly Duckling. Are you ready? Can you comment down thumbs up if you're ready to hear our story this morning?
Oh, thanks also to Ariel Abby for commenting Waddled. I guess they're all excited, and thank you so much for all your comments. All right, so the Ugly Duckling story is written by Hans Christian Andersen. Okay, let's begin. Once upon a time, a mother duck was waiting for her eggs to hatch. The eggs were white, all except one. But one egg remained. I have a question here for all of our live viewers. What was the mother duck waiting for? A, for her babies to finish eating. B, for her eggs to hatch. C, for the sun to come up. You can comment down below your answers. We have here from Daniel Diquino. B po. Wow, thank you so much for answering. We have also here from Ruel Rook Diquino, letter B. From Sid Marco Puerto, letter B. Yes, let's check the answer. Right. You've got the correct answer. It's letter B, for her eggs to hatch. Now let's proceed to the next slide. Okay. Soon the eggs began to hatch, and the duck became a proud mother of 5 little ducklings. Finally, the last duckling hatched. But he was different from the other ducklings. Nobody loves me because I am different. I have another question. This is our second question. How did the ugly duckling feel? A, happy. B, worried. C, sad. You can comment down below your answers. Okay, let's check the answers of our live viewers. We have here from Daniel Diquino, letter C. From Sid Marco Puerto, letter C. From Ruel Rook Diquino, letter C. Now let's find out what is the correct answer for our second question. Okay, the correct answer is letter C. So the ugly duckling feel sad. Okay, let's continue. The ugly duckling left home to look for a place he belonged. He came across some other birds, but they did not want to be friends with such an odd-looking duckling. You look strange. The duckling was very sad and waddled away. Okay, we have here for our third question. Why did the ugly duckling walk away? A, they were nice to him. B, they were mean to him. C, they want to play with him. You can comment down below your answers now. Okay, we have here from Daniel Diquino, letter B. We have from Sid Marco Puerto, letter B. We have also here from Ruel Rook Diquino, letter B. Now let's check the correct answer. Okay, the correct answer is letter B. They were mean to him. So that's the reason why the ugly duckling walked away. Okay, let's continue. He saw some beautiful birds fly above him, and he wished that he was like them. But a farmer found him and kept him safe until the spring. When spring came,
The farmer took the duckling to the pond and released him. Something wonderful had happened. Okay, let's have our fourth question. What will most likely happen next in the story? So, what do you think will happen next to the story? A. The duckling will return to his mother and brothers. B. The duckling will run away. C. The duckling will realize that he is beautiful. Okay, to all of our live viewers, you can comment down below your answers now. We have here from Daniel Diquino, letter C. From Ruel Diquino, letter C. All right, do we have some more answers? Okay, we have here from Angel Nobleza, letter C. Okay, from Ariel Abi, letter C. Thank you so much for your answers, and let's check the correct answer. All right, the correct answer is letter C. Congratulations, because you've got the correct answer. The duckling will realize that he is beautiful. Then let's check if that is really the correct answer. So let's continue. The duckling had grown into a beautiful swan. He soon made lots of new friends and was the most beautiful swan of them all. Okay, and that's the end of our story. Now, I have here a question for all of you. What lessons have you learned from the story? Yes, lessons, because we can learn a lot of lessons from this story, The Ugly Duckling. So, to all of our live viewers, comment down below your answers, because I will read all of your answers. What have you learned, or what lessons have you learned from the story? I guess they're still thinking. Okay. So while you are still thinking about your answers, I would like to say thank you to all the live viewers who posted their comments or answers. Also, thank you to Daniel, Josh, Foronda, Hofelinia, or Hofelena. Thank you. Any answers from our live viewers? Okay, they are still thinking what could be or what lessons they have learned from the story The Ugly Duckling. And I will just take this time to or this opportunity to say thank you to Ma'am Maria Perpetua Agnita Suelto, our division reading coordinator, and also our education program supervisor in English, and also to my school principal, Sir Julius I. Suelto. Thank you so much po, sir. And to our deputy officials in Panabo City Division. Thank you so much for this wonderful opportunity. Okay, I have now some answers from our live viewers. We have here from Sid Marco Puerto, ugly and beautiful. Okay, thank you. We have also from Ariel Abi, her reflection, always be friends and don't fight, be good always. So that is the lesson that she learned from the story. We have also here from Daniel Diquino, reflection, don't be sad that you're ugly in outside, but you're beautiful in inside. Wow, what a beautiful reflection is that. Okay, so this time, okay, let's check what are the lessons that we can learn from the story. Okay, the moral of the story, the first, do not judge others based on their appearance. Yes, that's true. So we should not judge anyone based on their appearance, on how they look. If they are different, and well, we should not discriminate them, and we should not bully them. To all the children that they are not, they bully their classmates because they don't look good,
Do not do that. Do not judge others based on their appearance because that's not good. Okay. Our second lesson, our moral of the story, accept who you are. Yes, you should accept who you are and embrace who you are. So you have to trust yourself and believe in yourself. And our third moral of the story, respect others. Yes, that's true. We should respect others no matter how they look, if they are poor, if they are rich, or if they are beautiful or ugly, or if they are thin or chubby. We should respect them because that's the way they look, or how they look. So we should respect them, and that's the good thing because it's not good if we will discriminate others, or if we will bully others. That's not a good habit actually, or a good deed. All right, so thank you so much. Oh, we have another reflection from Valley Basinang. Accept who you truly are and what you have. Do not judge by appearances only, and do not treat people differently because they look different. It is good to care about others. From Rizal Elementary School, Grade 4 SSES. Wow, thank you so much and congratulations. And once again, to all of our live viewers, thank you so much for listening and for posting your comments. And that's the end of my story. See you again next time. Okay. All right. So this time we will proceed to our next story reader. And I'm sure you are already excited to know who will be our next story reader this morning. Okay. So for our next story reader, and by the way, before I'll introduce to you our next story reader, I have an announcement. Okay, because I will announce our first best reflection for the first story earlier. Okay. From Rizal Elementary School. Wow, congratulations. And the reflection. Okay, let me read the reflection. Bilang bata, palaging makinig sa payo ng ating mga magulang sapagkat sila ang nakakaalam kung ano ang nakakabuti sa atin. Okay? And that reflection is from Rinalyn Quino of Rizal Elementary School. Thank you so much. Okay. And our best reflection for our second story, for the story that I've shared to you. Again, from Rizal Elementary School. Wow, congratulations. Okay, let me read the reflection. The reflection that she shared, accept who you truly are and what you have. Do not judge by appearances only, and don't treat people differently because they look different. It is good to care about others. From Rizal Elementary School, Grade 4 SSES. Okay, from Valley Basinag. Thank you so much and congratulations. Wow. Talagang nakinig sila at saka nag-share sila ng kanilang best reflection. At saka congratulations sa mga taga Rizal Elementary School. Ang galing naman. Okay, I'm sure excited na sila na makinig sa next story natin para naman mag-post nila ang kanilang best reflection at manalo sila ng 50 pesos worth of load. Now, let's continue. For our next story reader, she is from New Visayas Central Elementary School. Yes, she's my co-teacher. And our school principal, Sir Julius I. Suelto, Principal 2. And our reading program is Read for Life. And the title of her story, The Shoemaker and the Elves. And this is retold from the Brothers Grimm. Illustration from Short Stories for Kids. Our next story reader this morning for English Grade 4 to Grade 6 is none other than
suki din po natin siya sa story reader, no? Sa English, grade 4 to grade 6, none other than Ma'am Kimberly W. Absin. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, Panabo City Division. Good morning, New Visayas, and also to our dearest listeners and viewers. I am Teacher Kimberly Absin, your storyteller for English grades 4 to 6. And with me is Raymark Caputol and also Yvonne Sofia de los Nieves as my story buddy this morning. Hello, Raymark. How are you? How are you today? Oh, their connection was lost, so let's wait for them to get back. So now, I have prepared a story about the shoemaker and the elves. It is retold from the Brothers Grimm, and the illustration is from the short stories for kids. Now, let's begin our story. The history of the original The Showmaker and the Elves' Tale. Written in 1806 by the Brothers Grimm, the tale was originally the first and the longest story in a series of 3 fairy tales entitled The Elves. This version of the story, The Elves and the Shoemaker, was sourced from the fairy tales of Grimm, illustrated by Anne Anderson. Okay, now let's have our spelling time. So before we start, let's have first our activity. Now, are you ready, Raymark? Yes po, ma'am. Okay, that's great. Do you have with you your writing materials? Yes po, ma'am. Okay, let's start. Our first word. Spell the word shoemaker. It is a noun, which means a person who makes or repairs shoes. Again, spell the word shoemaker. All right, show us your answer. Okay, that's great. Can you spell it out, Raymark? Shoemaker. Shoemaker. Okay, that's correct. Thank you so much. Now please read the sentence. My uncle is a shoemaker. Very good. Now let's have the second one. Our second word is spell the word elves. Again, elves. It is a noun, which means a small, lively creatures. Okay, show us your answer. All right, very good. Please spell it out. Elves. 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 Okay, now please read our sentence. Elves are friendly. Right, very good, Raymark. Now, let's have our third word. This is the last word. Spell the word leather. Again, spell the word leather. It is a noun, which means animal skin dressed for use. A noun, which means animal skin dressed for use. All right, so please spell it out. Leather. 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 Now let's read the sentence, Raymark. The bag is made from leather.
Okay, very good. You did a great job. You have spelled the three words I have prepared. So now, let's move on to our story. So these three words are related to our story for today. Okay, now let's begin. Once upon a time, a shoemaker lived with his wife behind his workshop. The shoemaker was a good man, and he worked hard, but he was very poor. He did not have enough leather to make shoes. But if he did not make shoes, he and his wife would not have any food to eat. He had only enough leather to make one pair of shoes. He cut out the leather and then left it on the workbench. The shoemaker was very tired, so he thought of making shoes in the morning. The next morning, he found a pair of nicely finished shoes on his workbench. Now, comprehension check. I have a question for you, Raymark, and also to our viewers. What did the shoemaker and the wife find on the workbench? Again, what did the shoemaker and his wife find on the workbench? A nice pair of shoes. Okay, they found a nice pair of shoes. Very good. You are really listening. Now let's proceed. Soon, a man came in and bought them for a good price. With the money, the shoemaker was able to buy enough leather to make two new pairs of shoes. He cut out the leather and went to sleep. The next morning, there were two pair of beautiful shoes. The shoemaker put them in the window, and before lunchtime, he had sold both pairs for an excellent price. It went on, and soon the shoemaker became a wealthy man. Now, I have another question. What happened to the shoemaker after having a good luck for selling shoes? Again, what happened to the shoemaker after having a good luck for selling shoes? He became a wealthy man. Okay, he became a wealthy man. How about from our viewers? What do you think? Okay, I guess there's no answer from them. Now let's proceed, Raymark. Now, the shoemaker and his wife wanted to know who was making all the beautiful shoes for them. So that night, the shoemaker left some leather in his workbench as usual. Then, instead of going to bed, he and his wife hid behind the curtains. They saw two tiny elves dancing and sewing the shoes. The shoemaker was astonished. Now, I have another question, Raymark. Who helped the shoemaker and his wife in making nice shoes? The elves. Okay, the elves. So now, let's proceed. They both decided to repay the elves for their help. So, they made some warm clothes and tiny shoes for them. That night, instead of leaving leather on his workbench, the shoemaker left the clothes and hid behind the curtain. The little elves hopped up onto the workbench and saw the clothes and shoes that had been left for them. In the twinkling of an eye, they had dressed up. They were so happy. They clapped and jumped excitedly.
and dance on the table, singing silly songs. The shoemaker and his wife never saw the elves again. They both never had any problem again, and they lived happily ever after. All right, so that's the end of our story. Do you like our story, Raymark? Yes po, ma'am. Okay, that's good to hear. Now, before we end, I have prepared a quiz. This is just a short quiz. Let us see if you are really listening and also our viewers. Now, let's have our quiz now. Before that, let me ask you a question, Raymark. What lesson have you learned from the story entitled The Shoemaker and the Elves? You can also The, le- comment the answers. Yes, Raymark? the lesson that I have learned from the story is hard work is the secret to making dream come true. All right. How about from our viewers? What lesson have you learned from the story? Let's wait for their comments. Aside from hard work, what lesson have you learned from our story this morning? Okay, let's find out later. Now, I will give you the moral of the story. The moral of the story is that hard work is the secret to making dreams come true. This story shows that good things come from working hard. The shoemaker and his wife worked hard, and they were rewarded by the elves coming to help them out in their shop. So that is what we can get from the story entitled The Shoemaker and the Elves. Now, let's proceed with our quiz. Are you ready, Raymark? Yes po, ma'am. Okay, let's begin. Question number 1. What is the title of the story? A. The Elves. B. The Shoemaker. Letter C. The Shoemaker and the Elves. Again, question number 1. What is the title of our story? C po. From Raymark, we have letter C, The Shoemaker and the Elves. Let's read some of the comments. We have from Rinalyn Quino, letter C, Daisy Ann Mintal Soda, letter C. And for this question, the answer is letter C. Very good. You got it right, Raymark. Now, let's have question number 2. What are the shoes in the story made from? What are the shoes in the story made from? Letter A, plastic. B, leather. Letter C, cotton. What is your answer? We have from Raymark, it's letter B. Leather. Let's have from our comments. Rinalyn Quino, letter B. Daniel Josh Foronda, letter B. Sid Marco Puerto, letter B. So the answer for question number 2 is letter B, leather. Now you got it right. Thank you so much. Now let's have question number 3. What does the shoemaker do with the shoes? What does the shoemaker do with the shoes? Letter A, he wears the shoes. Letter B, he burns the shoes. And letter C, he sells the shoes. What is your answer for question number 3? From Raymark, we have letter C, he sells the shoes. Now let's wait for our viewers. What is your answer for question number 3? We have from Antoinette Saurin, letter C. From Daisy Ann Mental, letter C.
And the answer is letter C. He sells the shoes. Very good. You are really listening. Now let's proceed. Question number 4. When are the elves making shoes? When are the elves making shoes? Letter A, daytime. Letter B, nighttime. And letter C, noon. And you still remember when are the elves making shoes? Show us your answer, Raymark. That is letter B. Let's find out here from our comments. Sid Marco Puerto, letter B. We have from Antoinette Saurin, letter B. And for this question, the answer is letter B. Very good. You got it right again. It's nighttime. And let's have our last question. How does the shoemaker and his wife repay the elves for being so kind? How does the shoemaker and his wife repay the elves for being so kind? Letter A, they feed them with a fancy meal. B, they make them new clothes and shoes. And letter C, they give them gold coins. What is your answer? It's letter B. They make them new clothes and shoes. Okay, let's read some of the comments. From Josel Endico de los Reyes, letter B. We have from Sid Marco Puerto, letter B. And from Daisy Ann Mental, we have letter B. Okay, the answer for the question number 5 is letter B. They make them new clothes and shoes. Very good. You got a perfect score today, Raymark. Thank you so much for actively participating in our Unlimited Stories for Reading the Light. So that ends my story this morning. Thank you so much, Raymark. Have a good day. Goodbye, Raymark. Bye po, ma'am. Okay, now let me... Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Okay, thank you so much, Ma'am Kimberly W. Obsin of New Visayas Central Elementary School. She shared a story entitled The Shoemaker and the Elves. And the moral of the story, hard work is the secret to making dreams come true. Yes, that's true. So we need to really to give our best, to work hard, so that we can be successful someday, especially sa mga learners nato karon no na naga-eskwela pa lang sila, dapat maningkamot jud na mag-eskwela og tarong kay pag-abot sa panahon mahimo kang successful, maabot nimo imong mga gusto sa kinabuhi og kanang unsa man imong pangandoy, so kana mahimo nang makabot jud. So sa tanan mga naminaw nato na mga learners sa Panabo City Division, this is really a good story para mahimo mong successful sa kanyang buhay. Mao na isa ka lesson nga dapat nato na mahimong ibutan nato sa tong utok na kanang mahimong guide nato nga dapat maningkamot ta, dapat mag-work hard ta para makabot nato kung sa atong mga gusto sa kinabuhi. Especially natin, tanan man jud kita natin mga dreams, di ba? Natin mga goals sa kinabuhi. So, step by step lang. Dili man ta pwede mo jump dito sa pinakataas. Mura lang na siya hagdan nga kanang step by step ang process. So, kanang hinahinay lang, at least improve ta, padulong na ta dito sa atong gusto jud na makabot sa kinabuhi. So, inubanan pud na sa ato ang pagkugi o pagampo sa Ginoo kay niani sila nga kung unsa man tong imong mga kanang nabuhat ng mga na best jud para sa imong sarili, ubanan pud mo pagampo sa Ginoo para kanang i-guide jud ka sa Ginoo nga diretso gyud ang imuhang kuan kanang ang dalan sa imuhang padulngan sa
imuhang paglambo sa kinabuhi. Ayingon sila ana. So maayo jud kay na siya na lesson sa life. So daghan kay salamat Ma'am Kimberly W. Absin and also sa iyahang pupil interactor si Raymark Caputol of New Visayas Central Elementary School. Thank you so much. And this time, babasahin ko muna ang ating best reflection sa story, sa ating fourth story this morning. Okay? I mean, third story this morning. So, again, from Rizal Elementary School, ang ating best reflection, okay, babasahin ko kung ano yung reflection na ibinahagi niya. Be thankful and grateful. We must try hard to make things better. We must be thankful for all the help we received from others. We must also try to help others. From Princess Yesha or Isha and Kinyo from grade 1 SSES of Rizal Elementary School under is it teacher Evelyn Andoy is it Talik Ibanez of Rizal Elementary School. Wow, congratulations to Princess Isha Kinyo sa iyong best reflection na ibinahagi sa story natin na pinamagatang The Shoemaker and the Elves. Yes, napakaganda. So, tinulungan siya. So, tulungan din natin, no? Ako may taong tumulong sa atin kasi pag tulungan ka ng ibang tao, parang bukas sa loob yun, nagkawang gawa sila. So, in return, tumulong din tayo sa kanila. Like, pareho lang din yan sa panahon ng like sa sunog or sa flood, di ba? Tulong-tulong tayo mga Pilipino. Hindi lang tayo mga Pilipino, lahat sa buong mundo nagtutulungan tayo kung sino yung mga nangangailangan, tinutulungan natin. So, ina-announce kung ano yung pwede ninyong ma-donate, mga in-kind or cash ba, or mga in-kind donations or yung mga used clothes. So, nagtutulungan tayo. Kasi tayo mga Pilipino nagtutulungan talaga doon na ipapakita yung pagiging yung bayanihan natin. So sa lahat ng mga panahon talagang ang mga Pilipino ay nagtutulungan. So napakaganda talaga ang binahagi niya sa atin na best reflection at congratulations sa iyo, Princess. Ayan. So this time makikilala na natin ang ating next na story reader this morning. She is from Panabo City National High School and their school principal is Ma'am Memia B. Infiesto, Principal 4. Good morning sa iyo, ma'am. And their school reading program, Project Athena. And the title of her story, Maya Angelou, written by Lisbeth Kaiser, illustrated by Larry Salaberria. And our story reader for junior high school English is Ma'am Aya Marie G. Cadorna. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone, and welcome back again to Unlimited Stories for Reading Delights Junior High School. By the way, I am Teacher Aya, and this time, let us try to give the synonym or synonyms of each word. Are you ready? Okay. Let's start with word number 1. By the way, when we talk about synonym, it is a word that has the same meaning as another word. So let us give a try and identify and give the synonym or synonyms of each word. Let us start with word number 1. We have equality. It is a noun which means the state of being equal, especially in status, rights, and opportunities. Anyone who could give the synonym of the word equality? All right. You have parity, equivalence,
and fairness. So those are the synonyms of equality. Word number two, we have here hope. It is again a noun, which means a feeling of expectation and desire for a certain thing to happen. Any synonym for the word hope? You have here believe, foresee, and desire. Okay. Word number three, we have fear. It is a noun, which means an unpleasant emotion caused by the belief that someone or something is dangerous, like to cause pain or a threat. So, synonym of fear, you have panic, dread, and fright. Mhm. Word number four, you have courage. It's a noun which means the ability to do something that frightens one. So, synonym of courage, bravery, fortitude, or valor, or audacity. And the last word, we have famous. It's an adjective which means known about by many people. Synonym of famous, we could have well known, renowned, and prominent. All right, thank you so much. So I hope you have learned something about these synonyms of these words. Now, today's story is about Maya Angelou. It is written by Lisbeth Kaiser and illustrated by Lair Salaveria. Margaret was born in the city of St. Louis. Her brother called her Maya. When Maya was 4, she and her brother were sent to live with their grandmother in Stamps, Arkansas. Growing up in the South, Maya was treated unfairly because of the color of her skin and because she was a girl. The world outside was very cruel. Now let me ask you, what was life like for Maya as she grew up in the South? What was life like for Maya as she grew up in the South? Mm-hmm. Yes, the world was very cruel for Maya. Home was hard too. When Maya was 8, her mother's boyfriend attacked her. Maya was so upset, she stopped talking. A friend of her grandmother named Mrs. Flowers noticed that Maya was afraid to use her voice. Mrs. Flowers showed Maya all kinds of wonderful books and how the words come alive when you read them out loud. Maya found her voice again in the stories and poems of great writers. She loved words so much. She read every book in the library. Now, what helped Maya get over her fears? Did you notice? What helped Maya get over her fears? Yes, definitely. It's because and through reading wonderful books with great stories and poems of great writers. Even though Maya was a great student, she was told that she could not get a job because of the color of her skin. But she had pride and hope. She thought, there's nothing I can't be. And she was right. She was a cook, a streetcar conductor, she was a dancer, a singer, and an actress. She traveled the world and she learned to speak a lot of languages. At home in America, she worked to help all people get treated equally. It wasn't until Maya was all grown up that she decided she wanted to be a writer.
So she began writing a book about her life. She told the story of a little girl who struggled through hard times but didn't give up. People all around the world were moved by her powerful story and her beautiful words. Maya became a famous writer, teacher, and speaker, inspiring everyone with her belief that you can be anything you want to be. Now, what different jobs did Maya have in her life? What different jobs did Maya have in her life? Yes, you're right. She has become an author, an actress, a screenwriter, a dancer, a poet, civil rights activist, and even a streetcar conductor. On the day Bill Clinton became president, Maya read a poem. She had once been a little girl who was afraid to use her voice. Now she was speaking to the entire country about her favorite thing, hope. Now, this story, Maya Angelou, taught us that no matter what difficulties we have in life, we can choose to live it the way we want and inspire others to do the same. Again, the moral lesson of the story is no matter what difficulties we have in life, we can choose to live it the way we want and inspire others to do the same. So, how about you? And by the way, one thing Big Shot, Maya Angelou herself emphasized na if you're always trying to be normal, you will never know how amazing you can be. Again, Maya Angelou herself emphasized if you're always trying to be normal, you will never know how amazing you can be. Amazing, right? Now, what have you learned from the story? What have you learned from the story? Well, feel free to comment your reflections and insights in the comment box below. All right, thank you so much. Once again, this has been Teacher Aya, and hope you like our story. Thank you so much. Goodbye. See you soon. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. All right, that is Ma'am Aya Marie Cardona of Panabo City National High School. So the story that she shared to us entitled Maya Angelou, which gives us a lesson. No matter what difficulties we have in life, we can choose to live it the way we want and inspire others to do the same. Yes. So we have our freedom to choose how we will live our life. So if you want your life to be happy, even if you are not wealthy, it's up to you and how you will live your life. If you want your life to be full of sadness, full of problems, struggles, if you it's up to you actually. But people like what you have observed, just the recent winning of our Olympics, Marjeline Vidal. As you can see, she won the bronze medal, and but she was still happy even if she won the bronze medal. That's how you actually inspire others, even if it's only a bronze medal. It's not a gold medal, but you can see in her face that full of smile. That's how happy she is, and it's very actually contagious that she actually express how she feels about the winning. So, talagang pinapakita niya sa atin na masaya siya kahit na bronze medal lang yung nakuha niya kasi nakapunta siya sa Olympics tsaka hindi basta-basta yon. So,
talagang nakikita mo yung ngiti niya na ang ganda, ganda, ganda. Tsaka nakakahawa talaga siya. Kahit saan, ano angulo na nakukunan siya ng mga pictures, talagang nakangiti siya. So, di ba nakaka-inspire tingnan na nakikita mo yung tao na kahit yun lang yung na-achieve niya, hindi niya nakuha yung gold medal, pero ang saya-saya niya. So, it's how you actually, kung paano mo yun, ay ano yung life mo, kung magiging masaya ka ba, magiging malungkot ka ba, kung paano i-handle yung situation. Kasi nasa sayo lang yan. So, ika nga sabi nila, choose to be happy. Kay life is too short. So, we should be happy. Ang problema mo, labay lang na siya. Dili na siya magdugay. O isa pa, kanang nga problem, gihatag na si Ginoo kay kanang gitest kaniya, kay kabalo siya, nga kaya na nimo. So, believe in yourself also. So, nice jud kayo ang story na Maya Angelo. Nice kayo ang lesson na gihatag ani sa ato. So, also sa mga nakadaog sa Olympics no sa Tokyo, well, congratulations sa inyong tanan. We are so proud of you, to Heidelin Diaz for winning a gold medal sa weightlifting, kay Marjeline Didal for winning the bronze medal. Congratulations sa inyong lahat. O katong most recent na kay Neshti for winning the silver medal. Congratulations! Wow, grabe jud kayo mga Pinoy. Laban lang, ana lang jud ang life, di ba? So, nice jud kayo mga bisan pag pandemya karon, nice kayo mga paghitabo kay despite sa pandemic ni mga positive na mga nanghitabo sa atong kinabuhi nga kanang ma-inspire ta nga maghatag sa atong lesson na kanang bisan di ay og naay mga problema, kanang pwede di tayo magmalipayon, pwede di tayo mag-enjoy, di ba? Dili lang kay mag-guo lang jud ta permit. Kay mubo lang ba yung kinabuhi, so dapat i-enjoy lang jud ang life. Okay. So, this time, maila-ila na nato ang atong next story reader. Pero let me check kung naana ba tay best reflection for our last story. For the meantime, wala pa kay ang ato ang TWG team. Kaya nangita pa sila sa best reflection sa atong last story. So, let me introduce our next story reader this morning. Our next story reader from Panabo City National High School. And their school principal, Ma'am Memia B. Infiesto. And their school reading program, Proyektong Athena. That ang pamagat po ng kanyang kwento, si Inday at ang bago niyang cellphone. At ang author nito ay si Sandy Gaz at ang illustrator naman tagaguhit nito ay si Steve Jobs. Wow! And ang title ng kanyang story again, si Inday at ang bago niyang cellphone. Ibabahagi sa atin ito ng ating story reader for Junior High School in Filipino, Sir Arcel W. Gakasan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga mga magilukong tagapagkinig at manunood. Narito at muli nagbabalik ang inyong tagapagsalaysay, ang inyong kwentista para sa kwentong Pilipinong Pansekondarya. Sa umagang ito, kayo po ay nakatutok sa numero 1 istasyong panghimpapawid, ang AM radio ng New Visayas Elementary School, 99.0 FM, katuwang ang TV Aralan ng Sangay ng Panabo. Oras, ganap na alas 10 ng umaga, hatid sa inyo ng proyektong Reading Delights. Sa umagang ito, panibagong kwento na naman ang inyong kapapanabikan sapagkat ito ay mag-iiwan sa inyo ng magandang mensahe. Maya't maya ay magsisimula na tayo kaya hinihiling ko ang lahat na makinig kayo ng mataman sapagkat kada bahagi ng ating kwento ay may mga nakaambang na tanong. Bago tayo magsimula, narito ang mga tiyak na layunin. Pagkatapos ng kwento, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga tauhan at papel na ginampanan. Pangalawa, nasasabi ang mahahalagang pangyayari. At pangatlo, nakabubuo ng sariling wakas.
Ang pamagat ng kwentong babasahin ko sa umagang ito ay si Inday at ang bago niyang cellphone. Akda mula sa premyadong manunulat na si Sandy Gaz. Pero bago tayo tumungo sa pagsasalaysay ng kwento, ay narito ang mga salita o termino na ating bibigyan ng pagpapakahulugan nang sa ganun ay tuloy-tuloy ang daloy ng ating pag-unawa. Ang salitang nasasabik ay nangangahulugang nagagalak. Aparador, nang ibig sabihin ay lagayan ng mga damit na kadalasan ay gawa sa kahoy. Entablado, pisikal na lugar kung saan idinaraos ang isang pagtatanghal. Kampante, ibig sabihin panatag ang loob. Nagtimpi, ibig sabihin pagpipigil. Maaninag, ibig sabihin makita. Ngayon, simulan na natin ang pagbabasa ng kwentong ito. Malapit nang makatapos ng elementarya si Inday at pareho silang nasasabik ng nanay niya sa pinakahihintay na araw. Si Aling Piling halos hindi na makatulog kakaisip kung anong ireregalo sa nag-iisang anak. Isang araw, namasyal si Inday sa bahay ng isa niyang kaibigan at nagkaroon ng oras si Aling Piling na bumili ng sorpresa para sa anak. Dali-dali siyang pumunta sa pamilihan at doon nakakita siya ng isang cellphone. Sakto to! Medyo malayo ang paaralan na papasukan ni Inday sa sekundarya. Kakailanganin niya ito. Nagkasya ang pera ng matanda para sa bagong cellphone na iririgalo sa anak sa pagtatapos niya sa elementarya. Pagka-uwi nito sa bahay, agad niya itong binalot at itinago sa kanyang aparador. Ang tanong, ano ang nararamdaman ni Aling Piling habang papalapit na ang pagtatapos ni Inday sa elementarya? Muli, ano ang nararamdaman ni Aling Piling habang papalapit na ang pagtatapos ni Inday sa elementarya? A. Nagagalit. B. Nasasabik. C. Nahihiya. O D. Nalulungkot. Ilapag na ang inyong sagot. Ang sagot ay titik B. So tama ang sagot ng ating mga live viewers. Angel Nobleza, Daisy Ann Mintal Soda, Ariel Abi. Ngayon naman ay dumako tayo sa karugtong ng kwento. Lumipas ang isang linggo at dumating na ang araw ng pinakihintay ni Aling Piling at Inday. Mangyak-ngyak ang matanda habang isinusuot sa anak ang medalya sa ibabaw ng entablado. Pagkatapos ng seremonya, nagpakuha ng litrato ang mag-ina. Inabot rin ni Aling Piling ang kanyang sorpresa kay Inday na agad nitong binuksan. Nako, bagong cellphone! Yay! Salamat nanay, may cellphone na ako. Simula noong gabing iyon, palagi nang nakatutok sa cellphone si Inday. Kahit bakasyon, malimit sila kung magkausap ng nanay niya. Palagi niya kasing ka-text si Rico, o di kaya ay nagtatawagan sila. Alam mo, Beshi, makikita kami ni Rico bukas. Sa wakas, makikilala ko na rin siya. Siguro gwapo siya, no? Matangkad, maputi. Kwento nito sa kaibigan niya. Ikalawang tanong, ano ang iniabot ni Aling Piling sa kanyang anak matapos ang seremonya? A. Sorpresa. B. Diploma. C. Panyo. O titik D. Medalya. Ilapag na ang inyong sagot. Okay, nariyan na ang kanyang mga sagot. Tingnan natin kung ano ang sagot sa ikalawang tanong. Ang sagot ay titik A.
Okay. Ang tamang sagot ay titik A, sorpresa. Ngayon naman, ipagpatuloy natin ang pagbabasa ng kwento. Narinig ni Aling Piling ang mga sinabi ni Inday kay Flora tungkol kay Rico. Tinawag niya ang anak at kinausap ito. Teka, Beshi, tawag ni nanay. Tawag nila ako ulit sa'yo. Bye. Nay, bakit po? Ano yung naririnig kong makikipagkita ka sa hindi mo kakilala? Ganon ka ba kakampante na mabuting tao yan? I-cellphone mo lang sa kakilala? Kaya nga po makikipagkita kami, Nay, upang magkakilala kaming dalawa. Hirap naman sa inyo. Minsan na nga lang ako lumabas, marami pa kayong sinasabi. Padabog na pumasok sa kwarto niya. Nagulat si Aling Piling sa inasal ng anak. Dati-rati ay hindi ito magawa na sagutin siya ng ganon. Nagtimpi na lang ang matanda at ipinagpatuloy ang pagluluto ng kanilang hapunan. Kinabukasan, pagkagising ni Aling Piling ay wala na ang anak sa tabi niya. Inisip niya na umalis ito at sana'y mag-iingat siya. Hindi man lang nagpaalam si Inday sa kanyang ina. Ang tanong, anong ugali mayroon si Inday na dati-rati ay wala siya? Muli, anong ugaling mayroon si Inday na dati-rati ay wala siya? A. Masayahin. B. Matulungin. C. Sumasagot ng hindi maganda sa magulang. O titik D. Madaldal. Okay? At ang tamang sagot ay titik C. Si Inday ay sumasagot ng hindi maganda sa magulang. Dati-rati naman ay mabait itong si Inday, masunurin at magalang. So nang siya ay magkaroon ng cellphone ay nagbagong bigla ang kanyang pag-uugali. Ngayon naman ipagpatuloy natin ang pagbabasa ng kwento. Bumangon na ang matanda, nagluto ng almusal, at inihanda ang kanyang mga paninda sa araw na iyon. Pagkatapos kumain ay lumakad na siya, dala-dala ang kanyang mga lutong bibingka. Naglako si Aling Piling malapit sa parke. Marami ang bumili sa kanya at noong papaalis na siya para umuwi, ay nakita niya si Inday mula sa malayo. Kahit hindi niya masyadong naaninag ang mukha ng anak, alam niyang umiiyak ito. Nak! Inday! Ano nangyari sa'yo? Ba't ka umiiyak? Ang tanong, sino ang nakita ni Aling Piling malapit sa parke? Muli, sino ang nakita ni Aling Piling malapit sa parke? A. Matandang lalaki. B. Matandang babae. C. Si Rico. O D. Si Inday. Ilapag na ang inyong sagot. At ang tamang sagot ay walang iba kundi si Inday. Si Inday ang nakita ni Aling Piling malapit sa parke. Nay, nawawala po si Rico. Dala-dala niya po yung bag ko. Kanina, nag-uusap lang kami rito tapos biglang naiiraw siya kaya umalis saglit. Sabi nito habang umiiyak. Kinuwento ni Inday na nakita sila ni Rico sa parke. At pagkatapos ng isang oras na pag-uusap, ay nagpresenta itong bitbitin ang bag niya. Habang naglalakad sila, ay isinabit ng binata ang bag ni Inday sa kanyang braso, kaya't nahiya na siyang kunin ito. Kasama sa nawawalang bag ni Inday, ang bagong cellphone na ipinag-ipunan at ibinigay ng kanyang nanay sa kanya. Lubos ang kanyang pagsisisi dahil hindi siya nakinig kay Aling Piling. Ang tanong, anong mahalagang bagay ang nawala kay Inday na bigay ng kanyang nanay? Muli,
Anong mahalagang bagay ang nawala kay Inday na bigay ng kanyang nanay? A. Cellphone. B. Damit. C. Bag. O titik D. Sapatos. At ang tamang sagot ay titik D. Ang tamang sagot ay titik A. Dahil naka-live tayo, minsan hindi natin inaasahan ang mga pagkakamali. Ang tamang sagot ay titik A, cellphone. Yun yung mahalagang bagay no, na ibinigay ng kanyang nanay, pinag-ipunan ng kanyang nanay para irigalo sa kanyang anak na nagtapos na ang kolehiyo. So, doon lamang po nagtatapos ang ating kwento. Muli ito po si Ginoong Arcel Gacasa ng Mataas na Paralang Lungsod ng Panabo. At kukunin ko rin po ang pagkakataong ito na batiin po ang mga kasamahan ko na disinsanay gumaling. Sila sana yung magbabahagi sa inyo ng kwento. Si Ma'am Jeneline Puentes at saka si Ma'am Anily de la Peña. Shout out rin sa aming punong guro na nasa paaralan ngayon, Madam Memia B. Fiesto. Mga kasamahan ko sa Departamento ng Filipino, magandang umaga. Syempre, sa aking pamilya na nakatutok rin ngayon sa ating programa. At syempre, walang programang ito kung hindi rin sa masigasig na pangunguna ng ating mga tagapag-ugnay, mga tagamasid sa Ingles at Filipino na si Sir Peter Mijares at saka si Ma'am Angelita Suelto. At syempre, shout out rin sa ating TWG na naririto ngayon at ang ating TV Aralan. Okay? So, yun lamang po. At muli hanggang sa susunod na kwento na inyong mapapakinggan. At naway ang mensahe ng kwento ay magbigay sa inyo ng gabay para sa inyong landas na tatahakin. Maraming salamat po at God bless po sa lahat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Yan, maraming salamat po Sir Arcel Gacasa ng Panabo City National High School. Ang ibinahagi niya pong kwento sa atin ay may pamagat na si Inday at ang bago niyang cellphone. At ito ay nagbigay sa atin ng aral na pahalagahan ang mga pinaghihirapan ng mga magulang. Yes, napaka-importante yan kasi kung ano man yung bagay na binigay nila sa iyo, dapat or kung ano yung bagay na nandyan sa bahay nyo ngayon na pinaghirapan ng magulang nyo, pahalagahan nyo yan. Kahit mga sa tingin nyo gamit lang yan, pero yan ay pinaghirapan ng inyong mga magulang. Nagsikap sila magtrabaho, dugot pawis para lang mabili yan para sa inyo or para maibigay sa inyo kung ano man yung gusto ninyo. So dapat pahalagahan natin yun at saka pasalamatan natin sila kasi ginawa nila ang kanilang best para lang mabigay nila kung ano man yung mga pangangailangan ninyo or pangangailangan natin kasi ako may magulang din ako kaya nagpapasalamat din ako sa kanilang mga pagsisikap. At also, huwag magsinungaling kahit mabuti pa ang dahilan. Totoo po yan kasi sabi nila, yung tinatawag natin na white lies na, ay white lies man yun, okay lang. So kahit na mabuti pa yung dahilan mo, huwag talagang magsinungaling. Mas mabuti pa yung maging honest tayo kahit na alam mong makakasakit ka ng tao, alam mo na may magkakaroon ng problema, pero at least nagsasabi ka talaga ng totoo at saka hindi ka nagsinungaling. So, mas maigi yun. So, napakagandang kwento talaga ang ating napakinggan ngayong umaga sa junior high school sa Filipino natin na story. So, this time, actually, meron tayong best reflection sa ating story kanina. Okay.
Babasahin ko lang ang kanyang reflection at ito naman po ay from Rizal Elementary School na naman. Wow, congratulations sa mga taga Rizal Elementary School. Grabe talaga. Ang kanyang reflection about sa Maya Angelou na story is, teaching is an important lesson. Life rewards those who go out and do it in whatever way they choose to do so. Let yourself become, what is this, imbued with life, and then go out every day to do it. Don't spend your life living in anger and regret. So again, this is from Princess Isha and Kinyo from grade 1 SSES under teacher Evelyn Andoy Talik Ibanez of Rizal Elementary School. So congratulations sa iyo, Princess. Nanalo ka ng 50 pesos worth of load for being the best reflection of our story earlier sa junior high school English. Wow, ang galing-galing naman. Talagang nakinig ng mabuti. So maya-maya, pipili tayo ng best reflection sa ating story sa junior high school sa Filipino. So, isi-share ko yan mamaya, i-announce ko yan sa inyo kung sino ang nanalo. And by the way, let me correct myself, no? Kasi kanina gusto ko lang i-correct na si Marjorie Nandidal, kahit hindi siya nanalo ng any awards or any medals, talagang nag-show siya ng positive vibes sa atin, ng positive attitude sa atin. So kahit na wala siya na-uwi from Tokyo Olympics, talagang masaya pa rin siya. Nakikita natin yung ngiti sa kanyang mga labi na ang laki-laki talaga na nag-show talaga ng positive, good vibes lang talaga, positive vibes talaga sa ating lahat. So that's really an inspiration sa atin na kahit na hindi man tayo nanalo, hindi man natin naabot yun, pero maging masaya pa rin tayo. Kasi I'm sure masaya siya kasi hindi basta-basta na umabot ka talaga sa Tokyo Olympics, no? I'm sure pinaghirapan niya yan bago siya nakarating dyan. Kaya kahit na hindi niya nakuha, talagang masaya pa rin siya kasi nakarating siya doon. And I'm sure may goal pa rin siya na makamit yung gold medal para lang sa Pilipinas. Wow! Talagang congratulations sa lahat ng mga winners or sa mga nanalo ngayon sa Tokyo Olympics. Sabi na lalo-lalo na sa mga kababayan natin na nanalo ngayon. Talagang naghirap sila para makamit ang medalya. Ayan. So this time, makikilala na natin ang ating next na story reader this morning. Okay, babasahin ko. Kung nakinig kayo sa previous episode natin, ito po ay karugtong ng previous story niya ng last episode natin. Ito ay ang karugtong ng Talambuhay ni Emilio Jacinto at ibabahagi sa atin ito ng guro mula sa Narciso B. Galapin Elementary School at ang kanyang pangalan po ay si Ma'am Lovely Karen C. Melencio. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello, good morning! Magandang umaga, maayong buntag. So, nandito na naman ako para ipagpapatuloy natin ang aking naputol o ang ating naputol na kwentuhan noong nakaraang Biyernes. Muli, ako po si Lovely Karen C. Melencio, ang inyong tagapagsalaysay. So, bago natin ipagpapatuloy ang kwentuhan, meron muna tayong gagawin na pagbabalik-aral. So, ang gagawin natin sa ating pagbabalik-aral ay meron akong ibibigay na mga katanungan. So, konti lang po yung ating mga tanong. So, ang gagawin ninyo sa pagbabalik-aral natin ay ibibigay ninyo or sasagot kayo ng tama o mali.
So ito na, ang unang tanong. Ipinanganak o ang una ninyong sasagutin. Ipinanganak si Emilio Jacinto sa Trozo, Maynila. Ano kaya ang sagot? Ang sagot ay tama. Okay. So, sunod, maagang naulila sa ina si Emilio Jacinto. Okay. Ang tamang sagot ay mali dahil siya ay maagang naulila sa ama. Ikatlo, sa pribadong paaralan ni Pascual Ferrer, unang nag-aral si Emilio Jacinto. Ano kaya ang sagot? Ano kaya ang sagot? Okay. Ang sagot ni Ariel Abby ay tama. Sagot naman ni Hazel Dane Flores, mali. So ang tamang sagot sa ikatlong tanong ay tama. Okay, ikaapat. Si Josefa Dizon ang ina ni Emilio. Okay, ang sagot ay tama. So si Josefa Dizon ang ina ni Emilio Jacinto. Okay, panghuling tanong. Ang tiyuhin ni Emilio Jacinto na si Jose Dizon ang tumulong sa kanya na makapag-aral nang mamatay ang kaniyang ama. Ano kaya ang tamang sagot? Sagot ni Nancy Paquera, tama. Sagot naman ni Ariel Abby ay tama. So, ang tamang sagot para sa ikalimang tanong ay tama. Okay. So, ngayon, atin nang ipagpapatuloy ang ating naputol na kwentuhan. So, ipagpapatuloy na natin ang tungkol o kwento sa talambuhay ni Emilio Jacinto. Sa pagpapatuloy ng kwento, noong ika-1874 sa edad na 19, sumali si Emilio sa lihim na lipunan na tinatawag na katipunan. Siya ay isa pinakabatang kasapi at itinilaga siya bilang piskal. Sumulat si Jacinto para sa pahayagang katipunan na tinatawag na kalayaan. Nagsulat siya sa pahayagan sa ilalim ng pangalan na Dimasilaw at ginamit ang alias na Pingkian sa katipunan. Si Jacinto ay naging patnugot ng kalayaan, isang pahayagang nagpapalaganap ng tungkol sa katipunan na siyang nagparami nito mula sa 300 tungo sa 30,000 kasapi. Naging tagapamahala ng paggawa ng pulbura at pagtitipon ng mga sandatahang pumuputok si Jacinto at nang maglaon ay naging kasapi ng 3 kataong lihim na lupon ng katipunan. Isang dalubhasang manunulat at itinakda niya ang kartilya ng katipunan na naglalaman ng mga panimulang turo ng katipunan at karamihan sa mga dokumento nito. Oops, atin munang puputulin ang ating kwentuhan kasi meron muna kayong sasagutin na mga katanungan. Okay, ang unang tanong, ilang taong gulang si Jacinto nang sumali sa katipunan? A. 20 taong gulang. B. 19 na taong gulang. C. 18 taong gulang. Okay, so ano kaya ang tamang sagot? Okay, ang tamang sagot ay letter B, 19 na taong gulang. So tama ang sagot ni Rosanena Hara Consumo Nobela. Okay, ikalawang tanong.
Ano ang tawag sa lihim na lipunan na sinalihan ni Jacinto? A. Cartilla. B. Katipunan. C. La Liga. Okay, ang sagot ni Hazeldane ay letter B. Sagot naman ni Nancy Paquera ay letter B. At kay Ariel ay letter A. At ang tamang sagot ay letter B, Katipunan. Yun ang tawag sa lihim na lipunan na sinalihan ni Jacinto. Okay, ikatlong tanong. Si Emilio Jacinto ay kilala sa Katipunan bilang A. Pinkian, B. Dimasilaw, C. Emilio. Okay. So, ang sagot ni Ariel Abby ay B. Sagot naman ni Antoinette Saurin, B. Sagot ni Nancy Paquera ay letter A. At ang tamang sagot ay letter A. Ikaapat na tanong. Si Jacinto ay naging patnugot ng isang pahayagan. Ano ang pangalan ng pahayagang ito? A. Kalayaan, B. Katipunan, C. Cartilla. Okay, sagot-sagot. Okay, ang sagot ni Daisy Ann Mintal Soda, letter C. Sagot naman ni Hazeldane Flores, letter C. So, ang tamang sagot ay letter A, Kalayaan. Yun ang pangalan ng pahayagan na kung saan si Emilio ay isang patnugot. Okay, so, ikalima. Ano ang isinulat ni Jacinto na naglalaman ng mga panimulang turo ng Katipunan at karamihan sa mga dokumento nito? A. Ala Patria, B. Liwanag at Dilim, C. Kartilya ng Katipunan. Okay, so ano kaya ang tamang sagot nito? Sagot ni Rosanena Hara Consumo Novela ay letter C. Sagot naman ni Hazeldane Flores ay letter C. So, ang tamang sagot ay letter C, Kartilya ng Katipunan. So, atin nang ipagpapatuloy ang ating kwentuhan sa talambuhay ni Emilio. Noong ika-23 ng Agosto, 1896, natuklasan ang tungkol sa Katipunan. Tumakas siya kasama si Andres Bonifacio patungong Balintawak at nakibahagi sa pagsigaw ng himagsikan sa Pugad Lawin. Si Emilio ang utak sa unang paglusob ng mga Katipunero sa Garisong Espanyol sa San Juan del Monte noong ika-30 ng Agosto 1896. Nang mamatay si Andres Bonifacio, pinilit ni Jacinto ang pakikibakay ng Katipunan. Tulad ni General Mariano Alvarez, tumanggi si Emilio na sumali sa puwersa ni General Emilio Aguinaldo. Si Jacinto ay nanirahan sa Laguna at pinamunuan ang revolusyonaryo sa Mahayhay, Laguna. Ngunit sa kasamaang palad o sa kasamaang pangyayari, dinapuan si Emilio ng sakit na malaria at siya ay namatay sa edad na 23. Ang kanyang labi ay inilibing sa Santa Cruz, Laguna at kalaunan ay inilipat sa Manila North Cemetery. Isang tunay na bayani si Emilio Jacinto dahil sa kanyang talino, tapang at dangal. Siya ay kinilalang utak ng Katipunan. Okay. So, meron na naman tayong mga katanungan. Unang tanong, kailan natuklasan ng mga Espanyol ang tungkol sa Katipunan? A. Agosto 23, 1896. B. Agosto 23,
1886. C. Agosto 25, 1886. Ano kaya ang tamang sagot? Okay, ang sagot ni Rosanena Novella ay letter A. Sagot naman ni Azucena Manlangit Takmoy, letter A. Sagot ni Hazel Dane Flores, letter A. At ang sagot ni Daisy Ann ay letter A. At ang ating tamang sagot ay letter A. Okay, kalawang tanong. Magaling ang ating tagapakinig ngayon kasi marami silang sagot na tama. Okay, kalawang tanong. Saan nagtungo si Andres Bonifacio at Emilio Jacinto nang sila ay tumakas? A. Balintawak. B. San Juan del Monte. C. Santa Cruz. Okay, ang sagot ni Ariel Abi, letter A. Sagot naman ni Daisy Ann Mintal Soda, letter A. Kay Antoinette Saurin, letter A. At ang ating tamang sagot ay letter A. Ikatlong tanong. Si Emilio ang utak ng unang paglusob sa garison ng Espanyol. Saan nangyari ang unang paglusob? A. San Juan del Monte. B. Santa Cruz. C. Mahayhay, Laguna. Ano kaya ang tamang sagot sa tanong ito? Sagot ni Hazel Dane Flores, letter A. Sagot naman ni Feb Villanueva Dadap, letter A. At kay Rosanena, letter A din. So, saan kaya ang nangyari ang unang paglusob? Ang tamang sagot ay letter A, sa San Juan del Monte. Okay. Ikaapat na tanong. Nang nanirahan si Emilio sa Laguna, siya ay nagkasakit. Ano ang sakit na dumapo sa kanya na naging dahilan ng kanyang kamatayan? A. Malaria. B. Binaril. C. Sakit sa puso. Okay, sagot ni Ariel Abi, letter A. Sagot ni Rosanena Novella, letter A. Sagot ni Daniel, letter A. So, ang ating tamang sagot ay letter A. Namatay siya dahil sa kanyang sakit na malaria. Okay, ang huling tanong. Ilang taon namatay si Emilio Jacinto? A. 23 taong gulang. B. 24 na taong gulang. C. 25 taong gulang. Okay. So, sagot? Ano kaya ang mga sagot ng ating tagapagpakinig? Sagot ni Antoinette Saurin, letter A. Ni Azucena Manlangit Takmoy, letter A. Ni Nancy Paquera, letter A. Ni Daisy Ann Mintal Soda, letter A din. So, halos ang kanilang mga sagot ay letter A. So, ang ating tamang sagot ay letter A. Sa edad ng 23 taong gulang, si Emilio Jacinto ay namatay. At doon po nagtatapos ang kwento tungkol sa buhay ni Emilio Jacinto. So, sana po meron kayong natutunan sa kwento na aking ibinigay. So, mabuhay ang mga bayaning Pilipino. Ito po yung aking mga sanggunian. At muli po, nais ko pong pasalamatan ang mga sumusunod. Ang ating pansangay na tagapamanihala ng Paralan, Dr. Renante A. Solitario, katuwang na pansangay na tagapanihala ng Paralan, Febigay L. Rifamonte CPA Sesi, Hepe ng CID, Sir Januario Iyamota, Hepe ng SGOD, Ma'am Aileen Anunuevo, ang aming tagapamasit pansangay sa Araling Panlipunan, si Ma'am Marisa V. Hayuma,
And of course, ang tagapamasid pansangay sa English, si Ma'am Bembi Suelto, Maria Perpetua Anglita Suelto, at ang punong guro ng paaralang ito, New Visayas Central Elementary School, Sir Julius L. Suelto. Of course, ang aming punong guro sa Narciso B. Galapin Elementary School, ang aming pinakamamahal na punong guro, si Sir Celestino E. Rivamonte Jr. Nais ko ding pasalamatan ang lahat ng mga guro, mag-aaral, mga magulang na nanonood ngayon. Sana ay meron kayong natutunan na aral sa kwento na aking ibinahagi. Higit sa lahat sa ating poong may kapal. Muli, maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Magandang umaga! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Alright, so that was Ma'am Lovely Karen C. Melensian of Narciso B. Galapin Elementary School na nagbahagi sa atin ng kwento na ang talambuhay ni Emilio Jacinto. Wow, thank you so much for that, Ma'am Lovely. At maraming salamat din sa lahat ng mga story readers na naggahinjud sa ilang panahon o oras, no? Para lang jud makashare sa ilahang mga bagong storya sa atong mga kabatanunan diri sa Panabo City Division. And of course, daghan kitag pasalamatan karong adlaw sa atong program sa Unlimited Stories for Reading Delights. And we are still live from the station of New Visayas Central Elementary School or New Visayas On Air 99.0 AM radio for a good start. And also we are still live in our FB page of DepEd Panabo City and Panabo City Division Reading Delights page, and also to our YouTube channel and Panabo Cable Channel 1. So live na live pa rin tayo. And of course, I would like to say thank you sa ating story readers this morning. Isa-isahin ko muna silang lahat kasi talagang nagbigay sila ng panahon at saka inaccept nila yung challenge na magbahagi sa atin today ng kwento, di ba? Para lang sa ating mga kabataan ngayong summertime. So first sa ating Filipino Kinder to Grade 3 story reader na si Ma'am Maria Cecilia S. Hauhau of Rizal Elementary School, and of course sa kanyang school principal na si Ma'am Ramilin F. Antalan. Maraming salamat. And sa ating second storyteller, of course, yours truly, David Love D. Ramos, sa aming school principal, Sir Julius I. Suelto, principal 2, and from ang school ay sa New Visayas Central Elementary School. And sa ating next story reader naman na nakasama natin kanina for Grade 4 to Grade 6 English na si Ma'am Kimberly W. Absin. Ang aming school principal ay si Sir Julius I. Suelto. At ang aming school ay New Visayas Central Elementary School. And also sa ating junior high school English storyteller na si Ma'am Aya Marigi Cardorna of Panabo City National High School, and their school principal, Ma'am Memia Bin Fiesto, Principal 4. Thank you so much. At sa ating Filipino Junior High School storyteller na si Sir Arcel W. Gakasan of Panabo City National High School. At ang kanilang school principal again ay si Ma'am Memia B. Infiesto. At sa ating kwento ng mga bayani na si Ma'am Lovely Karen C. Melensian of Narciso B. Galapin Elementary School. Maraming salamat sa inyong lahat na nagbigay talaga ng panahon today. At hindi natin kakalimutan ng ating pupil interactors this morning na talagang nagbigay din ng kanilang time para makasama sila this morning sa ating program. Babatiin ko at pasasalamatan ko ang ating pupil interactor na si Riza
of Rizal Elementary School. Nakasama natin siya kanina sa Filipino Kinder to Grade 3 na story. And then, next is si Rain Pausal. Though hindi man natin siya nakasama ng matagal, maraming salamat pa rin sa time and effort mo of New Visayas Central Elementary School. And then next si Raymar Caputol of New Visayas Central Elementary School. Maraming salamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa inyong mga magulang na talagang nagbigay ng panahon at nagbigay ng permiso sa inyo na maging part ng ating program sa Unlimited Stories for Reading Delights. Maraming salamat po. And uulitin ko lang yung mga nanalo kanina sa ating best reflection. Baka kasi hindi nila napakinggan yung pangalan nila. Sa ating first winner, si Renalyn Aquino of Rizal Elementary School. Congratulations. Sa ating second winner na si Veli Basinag of Rizal Elementary School. Congratulations again. At sa ating kay Princess Isha Quino of Rizal Elementary School, congratulations sa iyo. At also kay Ariel Abi, Salvacion Elementary School, yes, nanalo ka ng Best Reflection. Babasahin ko lang yung Best Reflection mo. Sabi niya dito, maging mabait palagi para malipay ang mama at papa, para hindi sila magalit, para mapagmahal. Yes, very good. Dapat magbinutan jud ang mga bata, no? Ang tanan aron diligid masuko si mama ug papa ug malipay, love man jud, malipay jud ang tanan. Thank you so much for that. And once again, congratulations, Ariel Abi of Salvacion Elementary School. Nanalo ka ng 50 pesos worth of load. Ayan. And of course, hindi natin kakalimutan ang ating mga early birds, yung mga talagang pumunta dito ng maaga sa school para mag-ready sa ating program sa Unlimited Stories sa Reading Delights. Of course, I would like to say congratulations to Sir Charlie Main Asiron, our TWG, to Ma'am Maria Cecilia S. Howhow, ang ating story reader, and to Sir Roland B. Obeso, ang ating TWG. Well, congratulations sa inyong lahat kasi we support Project Watch. We advocate time consciousness and honesty. So, talagang nag-effort sila na maging maaga dito sa ating station para lang makapagbahagi ng time para sa ating program. So, talagang ganyan sila ka-excited, no, sa pagbahagi ng program na ito sa ating mga mag-aaral dito sa Panabo City Division. So maraming salamat and congratulations once again. Okay. And of course, marami pa talaga tayong pasasalamatan. And before that, I'm sure na marami kayong natututunan sa, hindi lang sa episode na to, no? Sa lahat ng mga episodes natin from the start. Kasi aside sa Big Six na talagang natutunan natin yung fluency, yung oral, and yung comprehension, di ba? Ang dami natin natutunan at saka yung, especially yung vocabulary development, talagang I'm sure maraming bata na naka-learn or nakatuto ng mga bagong words at saka nalaman nila kung anong meaning nun. Hindi lang yun, yung mga synonyms, yung antonyms nun, at saka talagang naintindihan nila yung kanilang pinapakinggang kwento. And of course, nandun yun yung reading skills like yung decoding, di ba? Yung sentence construction. So, naging talagang natutunan yun ng ating mga estudyante. At marami pang iba yung mga talagang dapat matutunan sa reading. Kasi hindi lang talaga tayo nagbabasa ng kwento, nagbabahagi ng kwento, nagbibigay ng aral, kundi talagang tinuturuan natin yung mga estudyante natin sa nasa kanilang tahanan kung ano yung importansya talaga ng reading sa kanila. So, lalong-lalo na ngayon na meron tayong 8-week curriculum, di ba, sa reading na I'm sure excited na ang lahat kasi magsisimula daw ito this coming Monday. And this afternoon, magkakaroon pa talaga sila ng meeting para talaga maging successful, no, ang kick-off ng 8-week curriculum of reading. Inubanan na, of course, o gipanguluhan na sa tuwang Education Program Supervisor in English o ang atong Division Reading Coordinator na si Ma'am Bembi Swelto. Kauban po niya ang atong Education Program Supervisor sa Filipino o sa MTB na si Ma'am Joanny Aguilar o si Sir Peter Mijares. O sa uban pang school heads
o mga reading coordinators, mga teachers diri sa Panabo City Division. Wow, grabe jud ni tinabangay jud ni mo ni ginatawag na bayanihan para lang jud sa kabatanunan. So ingon sila kanang nagsugod na mga daw ang brigada eskwela, so brigada pud ni sa basa. So magtinabangay jud ta aning tanan kay kani dili man ni magmalampuson kun dili pod inubanan sa mga ginikanan no nga magtabang sa ilang mga anak pod nga makabasa pod kay para pod ni sa ilaha. So tulong-tulong lang jud tang tanan ani. So daghan kay salamat sa inyong makanunayon nga pagkama og mga ideas no para lang jud nga matabangan nato ang atong mga estudyante nga mahimo silang malampuson dili lang sa karon kundi sa ilang future. So daghan kayong salamat. Og also I would like to say thank you sa sa atong DepEd officials nga nahimo jud ning successful nga program kung wala sila no. Sa una lang jud sila jud ang backbone aning atong programa. Especially gipangulahan ni sa ato ang Schools Division Superintendent si Dr. Renante A. Solitario, and of course ang ato ang Assistant Schools Division Superintendent na si Ma'am Febigay L. Refamonte, and kauban pud niya ang ato ang Division Reading Coordinator o Education Program Supervisor in English na si Ma'am Bembi Suelto o ang ato ang Education Program Supervisor sa Filipino na si Sir Peter Mijares o atong Education Program Supervisor sa MTB na si Ma'am Joanny Aguilar o kauban na pod nila ang ato ang Education Program Supervisor sa Aralan Panlipunan ni si Ma'am Marisa V. Hayoma. Wow, grabe jud nila hang kanang teamwork nga na jud sila ka kuan nga kusog jud kaayo no nga nagkahiusa jud silang tanan para ma-come up jud ni siya nga program. So God bless you po kay grabe jud ang inyong gina-share sa mo ang kanang inyong mga ideas para sa ato ang mga kabataan diri sa Panabo City Division. So daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan. And of course dili na to kalimtan ang ato ang digital media production team. Sila jud ang likod ani ato ang program gani sa DepEd TV Aralan sa Panabo City Division. So though dili nato sila makita on screen pero sila sa backstage no nagatabang sila sa tuang nga mahimo jud ding magmalampuson ng atong airing sa atong program sa Panabo City dapat Panabo City sa TV Aralan. So first would like to say thank you to Sir June Aguilon, ang atong overall production director. Next to Sir Neil Michael Diases, ang atong floor director. To Sir Tyron Duhali, ang ang technical director. Of course, I would like to say thank you to Sir Janwario Yamota, ang atong station manager. Of course, ano ba na nasa ang SDS, siya to ang executive producer Dr. Renante A. Solitario o kauban po niya ang ato ang ASDS na si Ma'am Febigay L. Refamonte. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. O of course, salamat po sa ato ang Panabo Cable Channel 1 family na naghatag sila suporta ning ining atong programa. Dili lang kani nga program kundi sa ato ang DepEd TV Aralan sa Panabo City Division to Sir James Chu and Ma'am Alexandra Chu. Daghan kayong salamat sa inyo. God bless you po and more power. And of course, I would like to say thank you sa ato ang barangay officials diri sa New Visayas, headed of course sa atong barangay captain na si Honorable Mark Edward Peñas na grabe ang iyang suporta niya ato ang eskwelahan diri sa New Visayas Central Elementary School para lang jud magmalampuson natong mga programa para sa mga kabataan no. So kanang ginatabangan jud niya ginasuportan kung sa atong mga hangyo. So daghan king salamat kap sa makanunayon nimong pagtabang diri sa amoa. Og sa TWG of course, sa Unlimited Stories for Reading Delights, I would like to say thank you to Sir Charlie May Nasiron ang ato ang technical person. Kauban po niya si Sir Ronan Biobeso. Daghan po kayong salamat. Of course, yours truly, David Love D. Ramos. Kauban po na ako si Ma'am Kimberly W. Absin o si Ma'am Jenny Muanya. Inubanan po ni Ma'am Lenny Pausa. So daghan kayong salamat. O, di po na to kalimtan
si Ma'am Aya Marie Cadorna o si Ma'am Catherine Sarsali. Daghang kayong salamat, no? So kanunay jud mi nga naa dinhi para sa inyo ha. So magsihatag big serbisyo para sa inyo ha mga kabatan-unan diri sa Panabo City Division. Ug sa tanang mga teachers ug mga learners sa Panabo City Division, daghan kayong salamat sa inyong tanan kay dili pud ni siya magmalampuson kung wala mo nga kanunay diha mag-guide sa inyong mga estudyante no kamo jud ang mahimong way pud na makontak sila nga mag-engage ani nga tong programa sa Unlimited Stories for Reading Delights. Yes. And also daghan kay salamat sa mga ginikanan. Yes. Na wala jud puas nga nadin na para silang mga anak aron mo suporta sa ilang mga anak labi na sa ato ang program kay syempre bakasyon na karon di ba? So bisag bakasyon padayon man gihapon ta. So daghan jud kayong salamat kay kanang inyo gihapon ginatugutan ng inyong mga anak nga mahimong maging part aning among program o kanang mo-engage sila ani among program para mahimong interactive jud kay daghan jud kay silang matun-an. So daghan kay salamat sa inyuhang tanan. And of course sa tanan-tanan natong live viewers kay magbasa sa tag shout out before ta mag-end kay aron ma-recognize nato sila nga nagkahatag sila sa ilang panahon. I would like to say thank you to kay Sia May Palaka. Sabi niya dito, good morning, I'm Kyla Kasia May Palaka from Kaganguhan National High School. Good morning sa iyo at saka maraming salamat po for watching. We have here from Gloria Heraldo. Good morning po, maraming salamat po, Ma'am Gloria. We have here from Rowena Campesino Campos. Congrats, Ma'am Lovely. Wow. Thank you so much po. And we have here from Glessery. Congrats and thank you, ma'am. Wow. Maraming salamat po sa panunood. We have also here from Christine Prudente de Villeres. Maraming salamat. And from Nancy Paquera. Congrats, Ma'am Lovely. Karen Melanchon. And we have also here from Donessa May Garay Castrojo, Portes Ladroma. Mabuhay! Yes, mabuhay tayong lahat. Mabuhay ang Reading Delights, Unlimited Stories for Reading Delights. Mabuhay ang Panabo City Division. And also, thank you to Ariel Abi na talagang walang sawa na talagang natin siya avid na live viewer no every Friday good na so habit na gid niya mo tanawan ni every Friday so ginaabangan na gid niya ato ang program. Daghan jud kayong salamat sa inyong tanan sa makanunayon ninyong pagsuporta ninyo ang programa ug sa kanunay ninyong pagtanaw every Friday nga inyo yung ginatimanan ng atong program. O labi na sa tanan to our Almighty Father, thank you so much Lord for blessing this for all the blessings na imong gihatag someone for the guidance Lord. Daghan jud kayong salamat. And again, this has been Teacher David Love D. Ramos saying make reading a habit. So see you again next time or next Friday only here in Unlimited Stories for Reading Delights, your Friday reading habit. God bless everyone and stay safe. Bye! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.